ating pinakamamahal na Jesus. Lahat magsabi ng praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Jesus at nagpapabot minamahal na sa ating mga magulang, sa ating pinakamahal pa Jesus. Praise God ng magandang hapon na po. Praise God sa ating mga magulang sa inyo pa Jesus. Praise God sa ating kagalang pagrespeto po at paggalang sa ating kagalang-galang balista Pastor Willie Salveda at maging sa ating assistant Pastor Lina Coman Albina. Praise God sa kanilang mga iduwang turo at aral na kailanman ay hindi natin malilimutan. Praise God. At maminumhal, nagpapabutin po na yun magandang hapon din po to the whole family of Almighty Children. Praise God. Maging sa lahat, maminumhal na ating mga kasama, kapiling sa mga oras, no? Ating mga beloved elders, and praise God. Sa ating mga beloved pastoral workers, and praise God. Sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordin Perchio Buboy here, at katuwang kanyang malanak ni beloved Sister Divine here. Praise God. At sa kanilang mga kasama, mga kapiling, ating mga kasama, ating mga beloved workers, sa lahat po maminumhal ng ginagamit sa banal lubasan ng ating pinakamahal na Jesus, sa ating mga beloved choir, praise God, maging sa ating mga beloved instrumentalist sa maminumhal, at sa lahat po maminumhal ng helps of the church, and praise God, at maging sa lahat ng ating mga kapatiran, datihan, mabanguan, at sa lahat po na naabot o nakakarinig ng tinig doon sa ating mga kapitbahay. Magandang hapon na po sa ating pinakamamalas. Maging sa lahat, praise God, naganakantabay po sa ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, na rin nanonood po nating live webcast, praise God, sa YouTube, sa Facebook, especially sa mga baguhan po na idadagdag ng ating malapay Jesus na nanonood po nating live webcast. Magandang oras po dyan sa inyo, maminumhal, at muli, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At narito rin muli sa ating pagsasagawa, ating pananambahan, maminumhal, ating muling pagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, ang mga mamasayang awitin at mga malamahanay na awitin. Praise God, na dito maminumhal ating pong inimbitahan ang pinakamabais at malang presensya ng ating pinakamahal pa Jesus. Praise God, ang siyang bawat nagpapalakas sa bawat isa sa atin sa pananampalataya. Praise God, sa pagpatuloy balagwain maminumhal na rin po, masaksyan nyo rin po, praise God, ang mga pinagpalang mga kapatiran na maghahayag ng kanilang mga buhay na patutuo paano po kumilos ang ating pinalpenso sa kanilang buhay na nagbagong kanilang buhay, nilutas ang bigat ng problema, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, masaksyon yan niya, maminumhal, mamaya po sa portion po ng pagpapatutuo. Praise God. As ang papatuloy balagwain na rin po maminumhal ang mga beloved na finest choir na muli mag-aalay ng mga papuring awit sa ating malapay Jesus na muli nating dadamahin ang pinakamamis at barang presensya ng ating pinakamamis. Sa pagpatuloy balagwain, praise God, narinig po maminumhal ang pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng ating mga kasumbagi at handog at lahat ng mga Kristiyano sa bagay na ito. Dito po sinusubok ng ating pinakamahal na Jesus kung hanggang saan tayo katapat sa ating pinakamahal sa ating mga pagkakalob ng ating kasambubahagi at handog. Praise God. At ipinangako rin ng ating mahal na Jesus ang triple blessing, loud and git ang pagpalang spiritual. Praise God. At ang huli, maminumhal, mamaya po, praise God, yung pangangaral na banal na salita ng ating mahal na Jesus. Praise God. Na lahat ng mga Kristiyano kinakailangan ay aralan ng banal na salita ng malamang Jesus at ito po'y pagkaing spiritual sa ating pinakamamalapay. Praise God. Yung pagkaing spiritual, sabi nga yung panglingkod maminumhal, kung literally tayo kumakain ng mga pagkain na kapag papabusog ng ating physical ng pangatawan at tayo lumalakas sa maminumhal, kinakailangan din po natin ng spiritual na aspeto ay kumain din po ng salita ng Diyos. Yung pagkain salita ng Diyos, hindi lamang po dito sa ating chapel maminumhal, maging sa ating mga kanyang-kanyang tahanan, ipinamumuhay po natin ang ating banal na salita ng ating pinakamalapayos. Yun po yung pagkain spiritual. Praise God. At sabi pa ng ating pinakamalapayos na wag natin pabayan natin pagkakatipon na kagaya ng gagaling pa, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa at ganun mamalas na malapit ng araw. Ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapayos. Praise God. Na talagang nariyan na naman maminumhal, na talagang sabi nga maminumhal yung ating mga paligid sa itong mundong ating kinagagaluan. Maminumhal ay talagang nag-uumpisa na naman ng sigalot. Praise God. Na talagang maging sa ating lugar na ating kinatatayon maminumhal, napakagulo ng ating government official maminumhal. Praise God. Talagang nandun maminumhal. Yung mga kaguluhan na yan maminumhal ay talagang ito'y maminumhal mangyayari. Praise God. Upang maganap ang pinangako nating malapayos na muling pagbabalik niya. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayos. Praise God. Mangyari mga bagay maminumhal na ating sabi nga yung pinag-aalalahanan maminumhal. Ngunit bago mangyari yan, maminumhal,
dadagitin tayo ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Kaya yung kaguluhan, hindi na rin mararanasan. Nandun, maminumhal tayo pinagpala sa mga pinagpala. Nakilala natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na totoong purong-puro na nagtuturo ng banal na salita ng ating malaking Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Kaya sa mga oras na maminumhal, hindi ko na masyadong kapahabahan. Maminumhal habang tayo naghantay pa sa ating mga kapatiran na minumahal na naglalakbay patungkol sa banal gawain. Praise God, kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating na malhati sa kanyang banal gawain. Praise God, tayo na po'y magkaisa na mag-start, maminumhal, tayo magpuri, maminumhal, bago tayo magpuri, mag-alay po na tayo ng time-team na pananalangin upang sa ating pagpupuri. Praise God, ang gabay at patnubay ng Malaking Jesus ay laging sumasa atin. Palakpakan po natin ating pinakamalapay. Praise God, sa oras to, iniling ko po sa manarito tayo tumayo, maminumhal, at tayo mag-alay ng panalangin, at tayo mag-start na. Praise God, tayo manalangin, hallelujah. Dakilang pahal po ng Ama Diyos at magpapasalamat mo pa yung kami nagpupuri, nagpapasalamat sa morso. Sa malhating pagdating ng mga kapatiran nila, pinag-aangatan mo sila sa kanilang paglalakbay. At narito kami ngayon sa iyong balarapan ng katipon-tipon na nagkakaisa ng papakumbaba, may nagabag kapataran sa pagkulang pagkamali. Sa mo kami nangasumpuan ng bawat isa na nagulang nagkasala, patawarin mo kami malapang Jesus. Hugasan mo kami ng indugo ng bago sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinanalangin po namin sa pangkalatang panalangin po. Namin kagalang-galang baling sa Pastor Willie Salameda, malapang Jesus. Lagasan po ang bayog dubol gawain sa simulain sa aming pag-MC upang pero pag-awit ang Madyo Pasong Solemn Song. Samahan mo kami sa pagpupuri, mahal pa yung si Bus, yung pinakalabis at mahal appreciation sa bawat nagpapalakas sa bawat sa amin, mahal pa yung Jesus. Dahil hindi po mahal pa yung Jesus, lang sa mo rin po mga pinagpalang mga kapatiran na maghahayag na kanilang mga buhay, matutong paano ka kumilos sa kanilang buhay na nagbagong kanilang buhay, lalo na sa bigat ng problema, pinagaling sa maluwa, magkaramdaman sa moras na sila pinagpapala na lahat ng kanilang papatuto, malapay Jesus, unite mo ito upang sa lahat mapanginig, lalo sa mga baguhan po namin nanonood po ng aming live webcast sa mga oras to, sila rin po yung makumberte at mayroon mga banal gawain, malapit po sila dumunoon at sila makapili, makasama po sa paglilingkod sila. Lagi sa rin po malapay Jesus ang pinagpahalang mga bilabod, mga awit ating mga bilabod finance square, lahat ng mga papuring awit na iaalay sa iyo bilang muling daluyan ng pinakamalapit sa malapit sila. Kasama mo rin po ang pinagpalang mga ngaral na riyan halilang magpapaliwanag po patungkol po sa pagbibigay kasama bahagi handong na pinangangumang triple blessing lalo dito po palang spiritual. Lagasan mo rin po ang huling YouTube gawain ang pangangaral pala salita kung magbigay ng mensahe ng pag-aralan sa bawat katatag ba naman na napalatay sa iyo. Sama mo kami malapit sa iyong gawain sa simulain ka sa matapos hanggang na rin paano mo iningatan pinarating malhati sa gawain. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran pa na nariyan naghahanda, yung iba'y naglalakbay na may mga kanya-kanyang sakyan, yung iba'y naglalakad. Pakaingatan po sila, humano kami iningatan at sama-sama pong sinasaway lahat ng urigawan ng kaaway, hadlang sa magdalo ng mga kapatiran sa unat pangkalatan ng panalangin na kagalang-galang balis na Pastor Willie Salameda ay ba nyo kasal in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Sa manual, tayo muli magpuri sa ating pinakamamahal na praise, hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, gumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin ang mga buhay namin kung sa ngalan mo kami magsama-sama, gumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Yes, Lord, hallelujah. Ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas
at ito'y laging bago sa bawat umaga, hanggat dan mo, O Diyos, dakil sa lahat. As we God obey your spirit, we're greeting us. As we God obey, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. This steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, anew every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. That steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. I live for this Jesus day after day. I live for this Jesus. Oh, come what may, the sweet Holy Spirit will I obey. I live for this Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. While he shall praise thee, as will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands out unto thy name. I'll leave my hands out unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Leave my hands up unto thy name. I live for this Jesus day after day. I live for this Jesus who come what may. That sweet old spirit will I obey. I live for this Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. While he shall praise thee,
this will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up onto thy name. I'll leave my hands up onto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Leave my hands up onto thy name. Oh Jesus, the joy of believing, it's everything to me. How to seek go and sweet, and the world is our goal. He's the joy of believing, it's everything to me. Jesus, the joy of believing, it's everything to me. Lord, hallelujah. Jesus, the joy of believing, it's everything to me. How do she go as me, and the world is our goal. He's the joy of believing, it's everything to me. Jesus, the joy of believing, it's everything to me. Jesus, the joy of believing, it's everything to me. How do she go as me, and the world is our goal. He's the joy of believing, it's everything to me. Jesus, the joy of believing, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Though the storm louder and the sky, the heavenly dwell, I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's the sweet born bread, such sweet born bread, I can count on Him to the very end. Though the storm louder against the sky, but the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Though the storm louder against the sky, over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's sweet born bread, such sweet born bread, I can count on Him to the very end. Though the storm louder against the sky, over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagi pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagi pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y manalig, di magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before.
keeps me. It is the one living for every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus, Savior, keeps me. It is the one living for every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus, Savior, gives me. It is the one living for every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, He had to be sweet and save my weary soul. I know that but Jesus came to me, and by His grace I'm, now it's different, so different now. Once I was lost and sin, He had to be sweet and save my weary soul, and know that but Jesus came to me, and by His grace I'm, now different, so different now. It's different than see my soul. It's different by His blood above. Satan and the me, but Jesus rescued. Now different, so different now. I went to the church one day, heard him sing and pray. The preacher grimly preached the gospel. He said you must repent down to hell's sound. Now it's different, so different now. It's different since see my soul. It's different by His blood of wool.
Satan and the bee, but Jesus rescued. Whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher firmly preached the gospel truth. Said you must repent. Thou who hast sorrow, whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. You lay your hand, mild and hold your hand. Lay your one in the poor hands on the prairie. Though you blew, hold it down and raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on your hand. Lay your one, the poor hands on the prairie. Lord, you blew for the fountain, raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds, made the rain. From the rain you made it sea. From the sea for the clouds, give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You that's the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea for the clouds, to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you good for the mountain, raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds, made the rain. From the rain you made it sea. From the sea for the clouds, give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, mighty God indeed. Your goodness shows from ages back, and now He touches me. Oh, Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. Holy, holy is your name, mighty God who knew. Your goodness shows from ages back, and now He touches me. Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the
promise you got to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who glorious this will be. Who Jesus, there's Jesus, the promise you got to His people. Who Jesus, there's Jesus, the promise you got to be. I don't have to know the light and the down by bullet. I don't mind the dry and dirt that I go through. Being that I want to prove that I'm worthy. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, giving that on past the bar. Oh, there must be out of this world, you and I. But if you can, Lord, this is what I have you do. Oh, oh. Save a little spot in heaven close to you. I've been out so long ago, I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking to but slow, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, giving that on past the bar. Oh, there must be an answer, you and I. But if you can, Lord, this is what I have you do. Oh, oh. Save a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, giving that on past the bar. Oh, there must be an answer, you and I. But if you can, Lord, this is what I have you do. Oh, oh. Save a little spot in heaven close to you. Because love the word that He gave His Son. Those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. Because love the word that He gave He said, those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. As for me, I will behold Thy face in right instant. I will be satisfied with love, with delighted as I want to be. Just like you, the Lord has for me. I will behold Thy way. Ang Diyos, hinasa mukha mo'y magpagmasdan. Pag-isip ko sana ikaw sigapiling ang nais ko. Ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanhalan mo. O ang Diyos, hinasa mukha mo'y pagmasdan. Pag-isip ko sana ikaw di sigapiling ang nais ko. Ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanhalan
pangalan mo. Dakilang Diyos ang inaasam, mukha mo'y magmasdan. Pagising ko sana ikaw sigapiling. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kapataran mo. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator, became my Savior, and who has fullness, the melody. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my holy Lord, the great Creator, became my Savior, and who has fullness, dwell in me. Time promised, Lord, and believe it so real. My God and Savior's King, and Jesus His name. Only an angel, whose soul and stranger, a man of soul, tears and time. Oh, he got high. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my holy Lord, the great Creator, He my Savior, and who gets fullness, the melody, created me and me. Hallelujah. And bring your eyes, Spirit, within me. Created me and please look at me. Hallelujah. Bring your eyes, Spirit, within me. Oh, cast it away from my presence, oh Lord. Take another Holy Spirit from me. Restore back to me the joy of my salvation, and renew my spirit within me. Create me anew. Hallelujah. And renew my spirit within me. Lord, hallelujah. Create me and lead our heart again, and renew our spirit within me. Oh, cast it away from thy presence, oh Lord, and take another Holy Spirit from me. Restore and redeem the joy of my salvation, and renew our spirit within me. Isang puso naman na sa akin ay likha, binigyan ko Diyos ng bawat damdamin. Hallelujah. Isang puso naman sa akin ay likha, binigyan ko Diyos ng bawat damdamin. At siyong harapan, huwag mo akong paalisin. Espiritong Banal, umagaling sa akin, ang kailangan na tulong ng iyong pagliligtas.
ibalik mo kung gawin mo tapat at sa'yo harapan. Huwag mo ako paalisin, Spiritong Banal, magpaghahimik sa akin. Hanggang lahat at dulo ng iyong pagliligtas, ibalik mo kung gawin mo tapat at sa'yo harapan. Huwag mo akong maalisin, Spiritong Banal, magpaghahimik sa akin. Hanggang lahat at dulo ng iyong pagliligtas, ibalik mo kung gawin mo tapat. How I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my holy Lord, the great Creator, He must say on and who has spoken well all over the world. That Spirit is moving all over the world. As the prophet said with me, hallelujah, all over the world. There's a mighty revelation of the glory of that Lord. As the waters cover the sea, right here in this place, that Spirit is moving right here in this place. As the prophet said with me, hallelujah, right here in this place. There was a mighty revelation of the glory of that Lord. As the waters cover the sea, deep down in my heart, that Spirit is moving deep down in my heart. As the prophet said with me, hallelujah, deep down in there was a mighty revelation of the glory of that Lord. The waters cover the sea, I do truly know that I've been born again. Lord, hallelujah. I do truly know Jesus lives sweet. And some things that I do not know, those some things that I think, but this one thing I'm surely know, I've been born again. I do surely know I've been born again. I surely know Jesus lives sweet. There are some things that I do not know, and those some things that I think, but this one thing I'm surely to know, I've been born again. I'm blessed and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, He's promised me to keep it alive. I'm blessed, He wants me to be, He'll be wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that He promised me to give it your life. I am blessed, He wants me to be, He'll be wherever I go. You happy to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, He promised me to keep it your life. I am blessed, cause He walks with me, He'll lead me wherever we go. And if you happy to ask, how are you, my friend? Blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, and I know that I am,
cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, He walks with me, and leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, brethren, you're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause He promised me. I'm blessed, He walks with me, and leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, Christian, blessed, I am blessed. Happy, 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 happy the Lord. Praise God and Christian, believing the word. I want you to know how happy and I, well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 Lord, hallelujah. Happy the Lord. Praise God and Christians, believing do what I believe in. I want you to know how happy and I, well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 Lord, hallelujah. Happy the Lord. Praise God and Christians, believing the word. I want you to know how happy and I, well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Lord, I will thank, yes, I will want you on keeping. And I will say, yes, I will say what you want me to say. Heal my way, wait, wait on the Lord. Heal my way, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, and how to go. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Without clouds, the wind won't come. Without rain, the grass will grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot, yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, walk with me. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Come fill my world, fill my life. Come take my, come walk with me, Lord, hallelujah. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Without eyes we cannot see. Without hands we cannot touch. Without heart we cannot love. Without God we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands,
come home with me. There was something I made at home. There was some place that I can go. Oh, but I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel deep in my soul. My God is real, is real in my soul. My God is real, is one made me whole. His love for me, His life will go. My God is real, but I can feel deep in my heart. Some folks be down, some folks be slow. Who can go on and be alone? But as who be, how faith has warm. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, is real in my soul. My God is real, who is once made me whole. Who is the love for me? His life will go. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, real in my soul. My God is real as one and made me whole. His love for me, His life will go. My God is real, for I can feel deep in my soul. And know that someday, oh, I'll be there. And know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. So hallelujah, in one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, oh, He has saved me, saved me, eternal life. Yes, Lord, hallelujah. I was not worthy then, for I was seated. My destiny was to burn here, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning here. Look at hallelujah. In one to say, oh, I'll be there to be with one who died for me. Oh, praise the Lord, oh, He has saved me, given me eternal life. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ko'y iyong marinig. Lahat ang pagsabong ko'y puso sa'yo, yes, ito'y nanatili. Oh, Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko'y Ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, puso sa'yo, yes, ito ay tunay, tunay na tunay.
ako'y anak na langit, so hindi nahan. Kaya ang awit ko'y para sa'yo. Oh, Kristo, nawa'y purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. O kay sarap mawid ang piling makalaki. Puso mo humihindag sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong hinaawit, nagbubuti patingin sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga piling makalaki, Lord, hallelujah. Ibang ligayang siya na hindi kayang lumasan. Anumang wit makasaliwatan, buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit kay masila ng pasaya, magmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y binag sa tuwa, sa galang ligaya. Mga wiling makalangit, oh, ibang ligayang siya hindi kayang lumasan. Anumang wiling makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ko'y masila ng pasaya, magmula si Jesus ay makilala. Hindi ko man pakita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng itong napakagulo. Ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya, at kailan may di ako manghahamba. Kabiguan pang lahat ng aking pangarap, mahangos sa buhay, sa hira'y mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sa makan hingala ay darating ang isang araw. Pangarap mo'y matutupad, at walang sino man hahadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa atin, walang hanggan. Siya doon sa kalangitan, at di sa pagharap lamang magagawa din ang lahat alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magagawa naman sa, at tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa din ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa naman sa, tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Sa bagay na di magagawa na mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema.
Sa magandang hinabukasan, buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan po, si Jesus ay buhay. Buhay kailan po, buhay, buhay, buhay kailan po, si Jesus ay buhay. Tayo pangbilang hallelujah, si Jesus ay buhay kailan po, tayo pangbilang hallelujah, si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan po man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan po man, buhay, buhay, buhay kailan si Jesus ay buhay. Iyong pangbilang hallelujah, si Jesus ay buhay kailan, tayo pangbilang hallelujah, si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Di ba ang Diyos ay nagkaramang sa mukha tuwa? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nagkaramang sa mukha tuwa? Nagkaramang sa kwan, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa mukha tuwa? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nagkaramang sa buhay naman? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nagkaramang sa buhay naman? Nagkaramang sa kamay, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa buhay naman. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, wala nang tagapin si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, wala nang tagapin si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. I have jubilee in my heart, I have jubilee in my heart. Since Jesus set me free, I have jubilee, I have jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart, I have jubilee in my heart. Since Jesus set me free, I have jubilee, I have jubilee in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Kagalakan at kawitan sa kamang-hamang haning gawa. Siya nagkakot, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kahiyat, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kawitan sa kamang-hamang haniyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kahirap, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kawitan sa kamang-hamang haniyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kahirap, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapaglig, tagapagligtas, tagapaglig. Jesus ay tagapaglig, walang magpakailan mamagad. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang
magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa'y di nagbabago, di nagbabago. Sa'y di nagbabago, palaman, magpakailanman. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng hari. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, bigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kalakasan, purihin siya, nagbigay ng kalakasan, purihin siya, nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus din ibong lumili ay nagpupuri, bulat sa parang nagpupuri, hanghalo sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, nagbigay ng pagpapala, puris, nagbigay ng pagpapala, puris, nagbigay ng pagpapala, puris. Si Jesus din nagbigay ng kalakasan, puris, nagbigay ng kalakasan, nagbigay ng kalakasan. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan, puris, nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, puris siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan, puris, nagbigay ng kagalakan, puris, nagbigay ng kagalakan, puris siya. Si Jesus din galak Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais biglang kawitan mo ang Diyos, kung nais biglang kawitan mo ang Diyos, kung nais biglang kawitan mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais biglang maglingkod ka sa Diyos, kung nais biglang maglingkod ka sa Diyos, kung nais biglang maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais biglang magtapat ka sa Diyos, kung nais biglang magtapat ka sa Diyos, kung nais biglang magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ay siyang natulog. Lakad-lakad wag lumigon, tagumpay-hay mayroon. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiyak, tayo purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiyak, purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise our coming King. Hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Hallelujah is the coming King. For Jesus Christ the Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to
to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we are the living created. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we are worshiping the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we are worshiping the Lord. In the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we are worshiping the Lord. Oh, victory, yes, victory, hallelujah, I'm free, Jesus can be glory, glory, we hallelujah, it's all, and I'm for me, oh, victory, victory, hallelujah, I'm free, Jesus can be glory, glory, we hallelujah, it's all, and I'm for me, well, I'm so glad I belong to Jesus, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil high on, but Jesus set me free. The devil high on, but Jesus set me free. The devil high on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, Jesus my Savior, praise His holy name. Jesus my Savior, praise His holy name. Jesus my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord. Jesus my Savior, praise His holy name. Jesus my Savior, praise His holy name. Jesus my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. As the Holy Ghost upon, He brings me life. He brings me life. He brings me life. Let's the Holy Ghost upon us. He brings me life. Jesus, He brings me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
And so hold me up, being at the side, being sad, being so over me, being sad. Jesus, being at the side. Hallelujah, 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 hallelujah. It's being, my soul, singing and shouting for Jesus, saving home. People on the side, Jesus, save my soul. It's being, my soul, singing and shouting for Jesus, saving home. People on the side, Jesus, save my soul. It's being, it's being, my soul, singing and shouting for Jesus, saving home. People on the sun, Jesus, save my soul. It's something about me, my soul. My soul. Sing and shout, Jesus, save me. People on the sun, Jesus, save my soul. It's something about me, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's sweet, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, to bless His holy name. Bless His soul. Biday, palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat magsabi ng Praise the Lord! And praise God, dito ang tao sa mga mahal, ang mga masayang paburing awit sa ating pinakamamalaking Jesus sa Praise God. At ito'y dadakon na tuloy-tuloy sa nimbulungahin, Praise God, ito'y dadakon sa nimalman, inawidin. At ito'y dadalhin po na ating beloved elder, ating beloved brother Alvin, Praise God, Reyes, habang sinaganda ang minamahal, tayo muling manalangin sa ating pinakamamalaking Jesus, Praise God. Dakila pagpala po ng mga Diyos, saan mo po sa lahat, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga gusto. Sa malahating magdating ng mga kapatiran na huli, malapay Jesus, sila pinagingatan po sa kanilang paglalakbay. At narito kami ngayon sa harapan na muli na nagkatipon-tipon, na nagpapakumbaba. Maraming salamat po, malapay Jesus, sa pag-iingat po sa bawat isa amin. At nakarating kami ng malahati sa malgawain. Narito kami ngayon, nagpapakumbaba kami ng kabahan kapataran sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuhan ng bawat isa na kulang nagkasala. Patawarin mo kami malapay sa sugasan mo kami ng dugo. Lumagos sa krus ng Calvary, minsan madinalaan po namin sa pagkalat ng panalangin po. Naming kirgalangang malapastor Willis Almeida. Dire po lang isa mo po ang bawat papuring awit na may aalay, ang malmanin awitin sa mga oras to. Bilang galoy ng pinakamatamis sa malapay sa aming kaligitnaan. Malapay susama mo kami sa bawat pagpupuri. Sa bawat isa sa gawa namin sa iyong harapan. Malapay sa mga oras to. Pakaingatan mo rin po ang lahat ng mga kapatiran na riyan kung paano kami ingatan pinarating mahati sa gawain. Ganito po sa lahat ng mga kapatiran Luzon, Visayas, sa Mindanao hanggang sa ibang bansa na riyan nagsasagawa ng midweek service sa mga oras to. Lalo lang ng mga kapatiran po namin maglalakbay pa na magagaling sa malalayong lugar para tingin malapay sa malahati sa gawain. Sama-sama sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran at hadlang sa pagdaman ng matamis sa malang presensya sa una at pangkalatan ng panalangin ng kagalang-galang balas na Pastor Willie Salvena. Habay nyo, kasal! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Sa mga oras na may mahal, ibigay ko pagkakataon sa mga kapatid at yung beloved brother Alvin Reyes, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po. Sa ating mong beloved elder and beloved brother John Aquino sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. Amen. At tayo na po mga minamahal ay magpatuloy na po sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong
puno ng dusa. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayaan taus-pusong pasalamat sa mga biyayang mo laging natatagyan. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatamo at sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong pinahagod. Ang dati kong buhay puno ng dusa. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayaan taus-pusong pasalamat sa mga biyayang mo laging natatagyan. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatamo at sa lahat ng araw
Salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kahit buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, ang buhay ko ngayon ay inaalay ko sa iyo. Hindi sapat na pambayan sa kaligtasan na sa iyo ay natamo. Aking Diyos, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti ko, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago
sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay, na di nagbabago kahit kailanman. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahan. Sa dinami-rami ng mga tao sa salibutan, kami iyong hinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahan. Sa dinami-rami na mga tao sa salibutan, kami iyong ginago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Nakita ko ang tunay na pag-asa, natagpuan ligaya. Mahal namin Panginoon, kami sumasamba, pagkat ikaw ang gabay ng damdamin.
Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aming damdamin. Digdig ang papuri at bawat dalangin dahil sa'yo lupa man ay langit na rin. Dakilang Diyos, Ikaw ang pupurihin. Ang ngalan mo ang laging tatawagin. Mahal namin, Panginoon, hindi kalilimutin, pagkat sa piling mo walang kasing ganda. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aking damdamin. Digdig ang papuri at bawat dalangin dahil sa'yo, Jesus, lupa man ay langit na rin. Aking Ama, dakila ka, ang iyong pag-ibig ay walang katulad. Ikaw ang Alpha at Omega, karapat-dapat ka sa aking pagsamba. Aking Ama, dakila ka, ang iyong biyaya'y sapat kailanman. Ikaw ang aking kalakasan, purihin ka, itataas kita. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Ikaw, Jesus, ang aking
sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Aking Ama, dakila ka, ang iyong kabagan walang hangganan. Ikaw ang aking manunubos, dakilain ka, luluwalhatiin ka. Ikaw, Jesus, ang aking awit at aking buhay sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, aking buhay sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Di ko kayang bilangin, bituin nagniningning, dagat at di ko masuka, di sabong na paningin. Ang ulang may bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumula ang hanging habagan. Ang pigilin na umagay di ko magawa, sa buong kagandahan ng iyong mga likha. Kay lawak ng sansinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung mainutumbas ang aking isipan, hindi man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako, buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo'y ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula, sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahangahang ka-o Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahangahang na ka-o Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Ikaw lamang, O Diyos, ang
ibigin ko. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa'yo, pagkat ikaw ang pinagmulan sa aking kaligtasan at sa aking kasalanan. Bigat ng krus yung pinasan. Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa'yo, pagkat ikaw ang pinagmulan sa aking kaligtasan at sa aking kasalanan. Bigat ng krus yung pinasan. Dakila ang pag-ibig mo, trono ay iniwan mo upang maligtas ako. Dakila ang habag mo, dahil sa mga sugat ko pinagaling ako. Iaalay ko ang lahat sa'yo, puso at kaluluwa, buhay at lakas ko. Ang labi ko'y magpupuri sa'yo, at magpakailan pa man, ikaw, Jesus, pasalamatan. Ikaw lamang, O Diyos, ang aasahan ko. Sa'yo lamang, Jesus, mananalig ako, pagkat ikaw ang dahilan kaya't naglilingkod sa'yo, at sa langit na tahanan ako'y kasama mo. Dakila ang pag-ibig mo, trono ay iniwan mo upang maligtas ako. Dakila ang habag mo, dahil sa mga sugat mo pinagaling ako. Iaalay ko ang lahat sa'yo, puso at kaluluwa, buhay at lakas ko. Ang labi ko'y magpupuri sa'yo, at magpakailan pa man, ikaw, Jesus, pasalamatan. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Nadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming
sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal sa tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, walang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Hesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko, aming Ama. O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, wala lang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Hesus, purihin ka. Dakilaan ka sa buhay ko. Ikaw ang
sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Aming Ama. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming kinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan huwagsin, sapagkat langit ang mundo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan, doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Amen! Kapatid, handa ka
sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya. Kung si Jesus pina, ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya. Kung si Jesus pina, oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me dance for joy. It's just a wondrous thing. I know my Jesus Christ is the King of Kings and of the sons of God, living in His word. Oh, Jesus Christ, the great I am. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 God. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is my King. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is my King. Lakad-lakad wag kumurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag kumurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. What a mighty God we serve. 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 Oh, let us clap and praise the Lord. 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 We come to glorify His name. We got to glorify His name. We got to glorify the name of the Lord. We got to glorify His name. We got to praise Him. We got to praise Him. We got to praise our coming King. We got to praise Him. We got to praise Him. We got to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, as the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Amen, hallelujah. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud voice and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful
people listen to the Lord. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, the children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Amen, amen, everybody. Amen, the children of the Lord. Amen, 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 the children of the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. The children of the Lord, praise the Lord, you praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. I got a joy, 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 down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 down in my heart to stay. And I'm so happy, so very happy. I got a lot of Jesus in my heart, and I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got the love of Jesus down in my heart to stay. When I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart, amen. And I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, amen. Down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart to stay. When I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart, and I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. He's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. All over me, yes, popping up inside, popping up inside, popping up inside. All over me, yes, popping up inside. My Jesus, popping up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, not popping up inside, popping up inside, popping up inside. My Jesus, popping up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within His holy name. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His name. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At ating pinapabot ang mapagpalang hapon, dobleng paggalang sa ating parents in the Lord.
sa ating beloved Pastor Willis Raja Almeida at sa ating Assistant Pastor Lino Kumun Almeida at sa buong beloved Almeida Children, beloved Almeida family at sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Amen. Praise the Lord. At maging sa ating live webcast viewers, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat, at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at tayo mga minamahal ay dadago po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patuto na kung saan ating mapakinggan ang himala at ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ito ay talagang hindi gawa-gawa mga minamahal, bagkos ito ay talagang prueba at ebidensya na ang ating pinaglilingkurang Diyos ay makapangyarihan at buhay. Praise the Lord. Sabay-sabay po ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at muli ating mapakinggan mga minamahal ang mga kamanghamanghang patutuo ng ating mga beloved brethren, mga minamahal, na talagang ito ay talagang utos ng ating dakilang Diyos na ating ipahayag ang kanyang mga gawang himala sa ating mga buhay, mga minamahal, dahil ang sinasabi po dito, mga minamahal, sa aklat ng Marcos ng kapitulo 16 ng talatay 20, ang sabi dito, mga minamahal, at nagsiali sila at nagsipangaral sa lahat ng dako na gumagawang kasama nila ang Panginoon, at pinatutuhanan ang salita sa pamamagitan ng mga tandang kalakip siya nawa. So ito ang salita ng ating dakilang Diyos, na talagang marami ang nagsipangaral. Nandyan, mga minamahal, ang ating beloved pastor at kanilang mga beloved extension, ordained preacher, mga ngaral, mga minamahal, na nagsipangaral sa lahat ng dako at sa hapong ito, mga minamahal. Ating mapakinggan, mga minamahal, ang ating beloved mga kapatid, mga minamahal, na kanilang patutuhanan na talagang naghimala ang ating dakilang Diyos sa kanilang buhay, na sila ay pinagaling, binago ang kanilang mga buhay, mga minamahal. Kaya't sa oras na ito, mga minamahal, ating pinaghahanda po ang ating mga pinagpalang beloved brethren na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, at ating pinaghahanda po ang ating beloved brother Fernando de Guzman, beloved sister Salvacion de la Cruz, beloved brother Heherson Marquez, at ang panghuli po ating pinaghahanda ang ating beloved sister Gretchen Bigaong. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo, mga minamahal, ay formal ng buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo, mga minamahal, na ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Fernando de Guzman. Praise the Lord. Hallelujah. At siya po ay sundan po ng ating beloved sister Salvacion de la Cruz. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pasasalamat, pagpaparangal at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen. Praise the Lord. At ako po ay nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, sa ating pag-alaala, turo at aral sa ating minamahal at kagalang-galang Pastor Willie Almeida, at ganoon din po sa ating minamahal at kagalang-galang
Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa buong angkan ng beloved Almeida family. At ganoon din po sa atin minamahal na manggagawa, ating minamahal sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nier, sa ating minamahal beloved elders, at sa buong pastoral workers, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, at ganoon din po sa ating beloved viewers. Praise the Lord po mga minamahal. Ako po ay bumabati sa inyo ng isang hapon na po sa ating lahat mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At muli po akong nagpupuri at nagluluwalhati sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, sa pagkakataon pong ito upang pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo na ginawa niya sa buhay ko, mga minamahal, mga himala na ginawa sa akin, mga minamahal. Dati-dati po, ako po ay isang kabataan noon, mga minamahal, na talagang nasa akin din po ang lahat ng bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, sa paggamit ng mga marijuana, mga minamahal, at ganoon din po sa mga pagpunta sa mga hindi kaya-aya sa atin, sa mga gawain, mga minamahal. At ganoon din po mga minamahal sa aking kabataan din, mga minamahal. At ako po rin ay nagnanakaw din po, mga minamahal. Subalit ng aking makilala ang ating pinakamamahal sa pamamagitan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang pagbabago ng buhay ay nasa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Meron po akong isang kapatid, mga minamahal, na siya pong unang nakakilala sa misteryo pong ito, mga minamahal. At nakita ko po ang mga himala na ginawa ng Diyos sa buhay namin, mga minamahal. Ako po ay kanyang inanyayahan sa misteryo, sa gawain ito, mga minamahal. Fellowship Overnight Prayer, mga minamahal. Ang unang naramdaman ko po nang ako'y pumasok sa gawain ito, mga minamahal, ay malamig na bagay na pumasok sa akin katawan, mga minamahal. Yung po ang unang naramdaman ko sa aking katawan, mga minamahal. Nang sa kalagitnaan po ng solemn song, mga minamahal, mga awit, mga minamahal, sa kagitnaan ng papuri, mga minamahal, ako po ay lumuha, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ay luha ng kagalakan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Ang mga himala na ginawa ng Diyos sa una sa akin, yung karamdaman ko po, mga minamahal, na migraine, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, pag sinusumpong po ito, mga minamahal, halos mabiyak po ang aking ulo, mga minamahal. Sabat minsan sumakit ang aking ulo, mga minamahal, nang hindi ko pa nakakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Ang sabi ko sa aking sarili, mga minamahal, mahal na Panginoon, patawarin mo po ako bago mo kunin ang aking buhay. Sapagat ang aking sakit sa ulo, talaga nabibiyak po ito, mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, ay huminto po yung sakit ng ulo ko po, mga minamahal. Ako po ay nakatulog, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, instant po yan, mga minamahal, na pinagaling ng Diyos, mga minamahal, sa bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Ako po ay patuloy na dumadalo, mga minamahal. Patuloy na dumadalo 3 bisis, mga minamahal, ng panahon na yan, mga 2,000 years, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal sa pagdalo, mga minamahal, sapagkat sa mga papuri, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal.
Yung mga bisyo ko po, mga minamahal, na hindi ko po maalis-alis sa aking sarili, mga minamahal. Yung po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At salamat po sa mahal na Panginoon. Yung po, ako po nagtrabaho sa Baguio, mga minamahal, 2,000, mga minamahal. Doon po ako dumadalo, mga minamahal, ng 3 bisis, mga minamahal. Nagtatrabaho po ako sa Baguio, mga minamahal, kapanahunan na yan, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Sa convention po, mga minamahal. Andun po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pagdalo, nararamdaman ko po ang kagalakan nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Habang tumatagal, mga minamahal, napalayo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po ang sanhi ng pagkawala ko po sa gawain ito, mga minamahal. Subalit, kay buti ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. 5 taon po, mga minamahal, na hindi po, minsan lang po ako dumadalo, mga minamahal, na wala. Minsan lang po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nawalaya po ako sa mahal na Panginoon hanggang ako po ay umuwi dito sa San Carlos, mga minamahal. At ako po ay nagtrabaho ulit sa Santa Cruz, Sang Minahan, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa atin, minamahal at Panginoon Kristo, mga minamahal. Minsan din po lang po ako dumadalo, mga minamahal, sapagkat nasa kalagitnaan po kami ng bundok, mga minamahal. Nagtatrabaho po ako doon, mga minamahal. Kasama ko po ang kuya ko po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, yung retrenchment na po, mga minamahal, nagbawas na po ang tao, mga minamahal. Umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. 2019, mga minamahal. Dito na po ako nagpatuloy sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na ito po, mga minamahal. Ako'y nagpapatuloy sa gawain ito, mga minamahal, sapagkat ang Diyos dito po ay buhay, mga minamahal. Ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang kagalakan at kapayapaan na nagmumula sa Kanya, mga minamahal, ay nasa aking puso, mga minamahal, nasa ating lahat, mga minamahal, na gumagawa ng kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. At salamat sa mahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Bagamat wala po akong trabaho, mga minamahal, nasa bahay lang po ako, mga minamahal, ay patuloy po na dumadalo sa gawain ito, mga minamahal. Kaya salamat sa pagbabago ng buhay, mga minamahal, at kagalingan ng aming mga karamdaman, mga Praise the minamahal. Lord. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang kapurihan at kaluwalhatian at pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay natin palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Everybody shout, Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang tunay na talagang totoo talaga ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang sabi na talagang pinatutuhanan ang salita sa pamamagitan ng tandang mga kalakip. Ano yung mga tanda na kalakip? Yung mga minamahal, ang pagbabago ng buhay, ang kagalingan, mga minamahal. Yan ang talagang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na tunay na talagang buhay ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Salvacion de la Cruz, at siya po ay sundan ng ating beloved Brother Herson Marquez. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at parangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Ama. Praise the Lord.
Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako rin po ay nagpapaabot ng magandang hapon na po sa ating mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil sa pagkataon pong ito ay binigyan niya ako muli upang siya ay papurihan, pasalamatan at dakilain. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil hindi man po ako karapat-dapat mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Diyan po patuloy pa rin po niya kami kinahabagan. Bagamat maraming pong pagsubok, mga kahinaan. Mas maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil patuloy pa rin po kami pinagpanghawakan at pinag-iingatan. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, sariwain ko lang po ang kabutihan na ating pinakamahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Mula po kami naglilingkod hanggang sa kasalukuyan ng mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, hallelujah. Nung panahon po, ng aking beloved husband po ay nakaranas po ng stroke yan, mga minamahal. Hallelujah. Nagpupuri ang pasalamat sa ating pinakamahal na Jesus at sa unat dalangin na ating beloved mahal na pastor dahil hindi man po kami karapat-dapat mahal na Panginoon, mga minamahal, isa po kami kinahabagan dahil yung aking beloved husband ay mga minamahal. Akala ko po na mawala na po yan, mga minamahal, dahil po sa kanyang kalagayan, nandiyan nga po na nangingitim na po yan, mga minamahal. Nandiyan na po na yung kanyang bibig, nakatikom na mga minamahal. Hallelujah. Hinabol ko lang yun, mga mahal, na lagyan ng kutsara dahil sa panahon na yun, mga minamahal, maubusan na po siya ng oxygen. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na panahon na yun, mga minamahal, na pinaalala po nating pinakamahal na Panginoon sa akin upang bangkitin po ang 3 bisis ng hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nandiyan po mga minamahal na bumalik po ang kanyang malay, mga minamahal. Hallelujah. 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 Yung panahon na yun, mga minamahal, nandiyan na natatakot po ka dahil sa kalagayan niya, mga minamahal, nandiyan na yung aking beloved daughter, pinipilit po yan, mga minamahal, na dalhin na nga po sa hospital dahil yung panahon na yun, mga minamahal, dahil pwede nga daw po maulit yung kanyang pag-stroke, mga minamahal. Subalit ang beloved husband, mga minamahal, nandiyan na po na umaayaw po yan dahil pinapanghawakan nga niya po yung kabutihan na ating pinakamahal na Panginoon. Subalit, nandiyan na po na yan, napilitan din po sa huli. Hallelujah. Nandiyan po na dinala na po namin sa ospital, mga minamahal, nandiyan na po na naglakad po yan papuntang labas hanggang sa sumakay po ng ambulance. Hallelujah. Hallelujah. Pagdating po doon sa ospital na sa emergency, mga minamahal, habang ini-interview po yan, mga minamahal, nandiyan na po na paiba na po ang kanyang busis. Hallelujah, parang pasigaw po, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na habang sinusuri po yan, mga minamahal, nandiyan na po maya-maya, hindi na po magalaw ang kanyang kaliwang kamay, ganun din po ang kanyang kaliwang binti. Hallelujah. Then, nag-declare nga po, na ganun, stroke nga daw po ulit, mga minamahal. Hallelujah. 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 Mga minamahal, nung araw na yun, mga minamahal, hallelujah. Paskong Pasko po yun, mga minamahal. Hallelujah. Alas 12 po ng hanghali po kami nakarating po ng ospital. Hallelujah. Hanggang sa, ang sabi ng doktor doon, mga minamahal, na pa-CT scan na nga po. Hallelujah. Subalit ang ospital, mga minamahal, dahil panahon na yun, maraming nakalib po sa mga manggagawa doon. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na, ang tagal po namin, nag-aantay, nandiyan na po na, hallelujah. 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 Nandiyan na po na, pag hanggang alas 12 ng gabi na po kami na-admit dahil yung panahon na yun, sobrang higpit po, mga minamahal, dahil pandemic pa nga yun. Hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, pagdating po ng kinabukasan at saka pa yan po na CT scan, mga minamahal. Hallelujah. Pero yung aking beloved husband na yan, minamahal, nandiyan na po na hindi na po makausap yan dahil tulog nga po, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa kanyang CT scan, mga minamahal, na
nakita na po ang result, mga minamahal, nandiyan na po na yung kanyang blood clot, sobrang laki po sa kanyang kanang bahagi ng kanyang ulo, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po mga minamahal na kinausap na po ng doktor, yung abang lingkod, mga minamahal, na sinasabi na sobrang laki po yung blood clot sa kanyang ulo. Hallelujah. Nandiyan na po na maari nga daw po dahil namamaga nga po yan, nandiyan na po na maari nga daw po pumutok, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. At pupunta nga pa daw po sa kumatos, mga minamahal. Subalit, hallelujah, nagtitiwala po ako sa ating pinakamahal pang Isus. Yung panahon na yun, mga minamahal, humingi po ang aking mga beloved in-laws ng backup prayer po dito sa ating outreach San Carlos City, Pangasinan outreach, mga minamahal. Ganun din po sa Main Church, mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamahal na Panginoon at sa unang dalangin na ating beloved pastor dahil hindi po nangyari yung sinasabi ng doktor na magkukumatos ka daw po, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Saka nandyan po, mga minamahal, 5 days po yan tulog ng aking beloved husband. Walang malay po yan, mga minamahal, hindi makakausap. Hallelujah. Yung panahon na yun, mga minamahal, nandyan na po na hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na naranasan po niya na ang kanyang kaluluwa po, mahala pa, mga minamahal, nandiyan na po na umaalis na po sa kanyang katawan. Hallelujah. Nandiyan na po na takbo na takbo nga daw po yan sa pasilyo ng hospital. Hallelujah. Nandiyan na po na nakikita na po niya ang kanyang katawan na nakahiga po sa hospital bed. Hallelujah. Hallelujah. Subalit maya-maya po, mayroon siyang narinig na boses na nagsasabi, anak, bumalik ka sa iyong higaan. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Dahil nung panahon na yun, mga minamahal, yun pa yung nagising na po yung aking beloved husband. Hallelujah. Hallelujah. At iyak na iyak po yan, mga minahal, at kinukwento niya po ang nangyari. Hallelujah. At nagpapasalamat po sa ating pinakamahal na Panginoon dahil binigyan nga daw po siya muli ng pangalawang buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. At papasalamat din po sa mahal na Panginoon dahil sa ngayon po, unti-unti po siya pinapagaling na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil dati-rati po, mga minamahal, yan po ay kunting lakad lang minamahal, nahihilo na yan, aking beloved husband. Subalit ngayon, mga minamahal, maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil sa kalakasan na binigay po niya sa kanya, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Ako'y napupuri, pasalamat sa ating pinakamahal na Jesus dahil bagamat hindi man po kami karapat-dapat, nandiyan nga po na maraming pagkukulang, mga pagsubok na aming naranasan, subalit patuloy po kami pinanghawakan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamahal na Jesus dahil sa mga kabutihan yung binigay sa amin, sa mga pagpapala, material man, physical, spiritual, laging sa financial, pinagkaloble sa amin. Hanggang dito na lang po, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, kadakilaan, pupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Salvacion de la Cruz sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos sa kagalingan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po, mga minamahal, ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Herson Marquez at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Gretchen Bigaong. Praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakataas na papuri, pagsamba, malawalhati, pagdadakila at ang sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord! Sa unang panalangin ng beloved Pastor Wildes Adameda, sa dubling paggalang ng ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng minamahal na kagalang-galang na Pastor Wildes Adameda, minamahal na Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, and beloved visitors. Ako po ay bumabati po ng magandang hapon na po, mga minamahal. Nais ko pong i-share sa inyo, mga minamahal, simula po nung ako'y nakakilala sa ating pinakamamahal pong Jesus. Nung una po, mga minamahal, yung aking beloved pinsan po ay dinala po ako dito sa gawain ito. Nung una po, ay hindi po ako masyadong minamahal kasi po, lumaki po ako sa
dambuhalang relihiyon na aking sinasamba po noon, mga minamahal. Pero nung ako po ay nakakilala dito, mga minamahal, madami pong mga minamahal, mga dati-dati po, madami sakit po na aking naramdaman po ng mga minamahal. Masakit po ako ng ubo. Ubo po, mga minamahal, na hindi po gumagaling po ng within 3 days, ay 3 weeks, 4 weeks po, mga minamahal. At nung ako ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, palagi po akong, mga minamahal, palagi po pala ako sa hospital po nun, mga minamahal. Madami pong akong tinitik na gamot po nun, mga minamahal. At simula nung ako'y nakakilala sa ating pinakamamahal Panginoong Jesus, yung ubo na pong iyan, within 2 days po, 2 days, 3 days po, ay wala na po yung mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Labis po ako napapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoong Jesus po nun, mga minamahal. Hanggang ako'y lubos ng papasalamat din po sa ating pinakamamahal Panginoong Jesus sa pag-iingat niya po sa akin sa araw-araw, sa aking pagdalo, sa aking pagdadrive. Yun po. Ako'y lubos sa papasalamat sa pagpapalang biyaya na binibigay ng ating pinakamamahal Panginoong Jesus. Ako'y lubos sa papasalamat ng puri pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal Panginoong Jesus po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating beloved brother Herson Marquez sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon at talagang tunay ng ating beloved kapatid ay talagang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang ang salita ng ating dakilang Diyos ay totoo at buhay at talagang nagbabago ng buhay ng tao na kung sa ating sarili lamang talagang hindi natin mababago ang ating buhay. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos na mayroong kanyang inilagay na propeta at lumuhod, nag-ayuno at nanalangin sa bawat isa sa atin. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo na po ay dadago sa huling magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Gretchen Bigaong. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po. Ang unat pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po Amen. lamang. Praise the Lord. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Will D. Estrada Almeda and to our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, and we will always cherish their blessed memories. At nagpapabutin po ako ng pagbati sa atin po mga sa kanila pong mga beloved Almeda children, sa atin pong mga beloved pastoral workers, sa atin pong mga beloved elders, sa inyo pong mga kapatiran, baguhan man po at latihan. Magandang hapon na po sa ating lahat, maging po sa mga live webcast viewers. Tunay nga po nagpapasalamat po yung obang lingkod sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na makapagpasalamat po sa Kanya sa hapong ito. Unahin ko pong sariwain yung kahabagan natin pinakamamahal pa yun sa inyong abang lingkod nung ako po nagkaroon po ng karamdaman pong skin allergy po na buong katawan ko po pinahirapan po ng karamdaman yan, mga minamahal. Kung mula ulo hanggang paa, mga minamahal, ang lumalabas po na sa aking balat ay rashes po, mga minamahal. Ngunit sa aking mga kamay at sa aking mga paa, mga minamahal, kasing laki po ng butil ng mais yung rashes na lumalabas po dyan. At bilang isang bata po, mga minamahal, dyan po yung pagdaing ko po ng hirap sa aking mga beloved mga family po, na rin po na dinala po nila ako sa doktor upang mabigyan po ng lunas yung aking karamdaman. Ngunit wala pong nagawa yung mga lotion, yung mga tabletas na binibigay po ng mga doktor. Maging po sa mga albularyo, sinubukan po namin dahil wala pong pag-asa sa mga doktor at nariyan po na wala din pong kagalingan yung abang lingkod. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po nung yung abang lingkod po ay naabot po ng panalangin ng ating beloved parents in the Lord at nakadaho po ako sa banal na gawain natin pinakamamahal na Panginoon Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa San Carlos Outreach. At nung ako po nabautismoan sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung karamdaman ko pong taglay na yan, nariyan po na pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hindi lamang po yan, mga minamahal, tunay nga po na ang pagbibigay po ng may katapatan ay talagang susi ng pagpapala at hindi lamang po pagpapalang financial, ngunit triple blessings po talaga minamahal. Dahil po maging po sa pag-iingat, dahil nung one time po naka-encounter po ako ng isang kamuntik na pong aksidente dahil yung sinakyan ko pong jeep
pag-uwi ko po galing pong school, nariyan po na hindi ko po alam na yung driver po pala, sobrang bilis po pala niya patakbo. At nariyan po na, nung doon na po kami sa double highway at pababa mga minamahal, imbis na bumagal kami mga minamahal, lalo po kaming bumulusok pababa. At nariyan po na, nung titingnan ko po yung paanan po ng driver, nariyan po inaapakan naman po niya yung brake, ngunit tunay nga po hindi po kami humihinto or bumabagal. Nariyan po na naisip ko na po na wala pong brake yung jeep na aming sinasakyan, at that time po mga minamahal bilang tao po, kinabahan po ako, ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pinaalala po niya sa akin yung pangaral po ng ating beloved parents in the Lord na kung nasa kagipitan tayo, isigaw po yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. That time po mga minamahal, yung mga katagapong iyon ng aking sinasambit, at habang ako'y nakapikit mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil naramdaman ko po unti-unti pong bumagal yung jeep namin sinasakyan hanggang sa ito'y huminto at niligtas na po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon sa katiyak na kapahamakan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kung dati-rati po, tunay nga po ang aming buhay po, aming pamilya po ay may kaguluhan dahil po sa bisyo po na aking beloved father na pag-inom po ng alak. Every holiday po, wala pong lagpas po yan. Nandyan po sa mga barkada niya nakikipag-inuman. At pag-uwi po niya, dyan po nagtatalo sila ng aking beloved mother. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil isa rin po ang aking beloved father na kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tinanggal po yung kanyang pong pag-inom po ng alak, at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil binago po niya ang aming pamilya. Binigyan po kami ng peaceful na pamilya at nandiyan po na nagmamahalan. Dahil po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nariyan po sa pang-araw-araw din po namin pangailangan. Tunay po, hindi po nagkukulang ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po, bago bawat araw, ang pagpapalang pinagkakalob sa amin na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At higit po yung pagpapala niya espiritual na patuloy na kinakahabagan niya ubang lingkod na magamit sa kanyang banal na ubasan. Pinagpapasalamat ko ang lahat po ng pagpapalang yan, kaya lahat po ng pupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Christian Bigaong sa kanyang buhay at pinagpalang matotoo at tunay na talagang dakila at kahanga-hanga ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang patuloy na talagang ang kapangyarihan, ang himala na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tunay na ang salita lamang ng ating dakilang Diyos ang makapagbabago sa ating buhay, mga minamahal na kaya sa ating buhay, lalo na sa ating mga beloved live webcast viewers na baguhan. Kayo lamang po ay lumapit sa ating dakilang Diyos at sa amang dako kayo ng ating bansa, kayo ay dumalo po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at kung ano man ang iyong karamdaman, ito ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dyan na po natapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Praise the Lord! Hallelujah! At habang naghanda po ang ating beloved choir, inanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He. The Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He. The Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Jesus got a hold of my life and I want to be go. Jesus got a
my heart is got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah.
it's not much, but if nothing else made for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. So I throw up my hands, praise you again and again, 'cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but if nothing else made for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. So I throw up my hands and praise you again and again. All that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but if nothing else made for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. So I throw up my hands and praise you again and again, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but if nothing else made for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. So I throw up my hands and praise you again and again, and all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but if nothing else made for a king, except for a heart singing hallelujah. Thank you, Amen. Praise the Lord. Sadyang kay lapit mo sa akin, God is qualified, upang ako'y iyong marinig. At nang sa buko, O Jesus, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit ko
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinapataas na pagpupuri, pagwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang at pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po ibabati sa kanilang beloved children sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda. Ako rin po ibabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kabuboy Nier. Hallelujah. At ganoon din mahal, hallelujah, sa kanilang pong mahal na anak, kay Ate Binser. Ganoon din sa mga beloved elders na ating kapiling po ngayon. At sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. At ganoon din sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tunay po minamahal, hallelujah. Tayo lubos po na pinagpala muli ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, dahil tayo muli minamahal ay dadako na kung saan ito ay sa grabing pagpapala ng ating dakilang Diyos. Na kung saan dito muli at ating gaganapin minamahal, pagpapaliwanag dahil sa pagbibigay minamahal. At tunay minamahal sa mga Kristiyanong lubos sa pinagpala ng ating dakilang Diyos, talagang kapag dumarating sa puntong ganito, minamahal, ay talagang grabing kagalakan, minamahal. Na muli na talagang nandun, minamahal, talagang makakailagpos at talagang makakasunod na naman sa grabing kalooban ng Diyos. Talagang ang mga mainit na Kristiyano, talagang grabing kagalakan na ang Kristiyano ay makasunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil tunay, bawat pagsunod talaga sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon ay grabing pagpapala. Hindi lang pagpapalang material at lalo't higit ang pagpapalang espiritual. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yung sa tuwing ikay umaawit at magpupuri sa dakilang Diyos, talagang mararamdaman mo yung talagang siksik at liglig na umaapaw na pagpapala. Yung talagang kagalakan na walang kalalagyan, minamahal. Talagang nag-uumapaw, minamahal. Grabe, minamahal. Yung ganitong maramdaman, minamahal, kapag kayo nagpuri, na grabe yung maramdaman ng grabing kagalakan na nagmumula sa Diyos. Yan ang tunay na kagalakang siksik, liglig, at umaapaw. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord, hallelujah. At tunay minamahal, yan nga po minamahal, ang sabi nga ng mga apostol, minamahal na talagang nandun may mga pagpapalang material, physical, at lalo tigit ang spiritual. Sa pagbibigay minamahal, nandun minamahal, ang tatlong pagpapala minamahal, talagang ipagkakalob na magaganap po sa atin. Amen, praise the Lord. Sabi nga po ng banal na kasulatan, hallelujah, sapagkat ang tao talaga may mahal, ay talagang may katungkulan sa ating dakilang Diyos. Dito po sa aklat ng Ecclesiastes, Kapitulo 12, ang talata po ay 13. Ganito pong sinasabi, ito ang wakas ng lahat ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Na kung saan may mahal talagang, ang katungkulan talaga ng tao ay pagsunod sa kalooban ng Diyos. Na kung saan may mahal, kapag hindi mo sinunod, talagang nauuwi ka sa minamahal sa kapahamakan. Sabi nga ng banal na kasulatan, sundin mo lang din isa at talagang hindi mo masunod ang isa, sunodin mo man sa 10, sundin mo siyam at di masunod ang isa, ngunit talagang ikay makasalanan sa lahat. Ngunit talagang kinakailangan talaga, ngunit talagang ito'y hinihiling sa dakilang Diyos, na talagang ating talagang masikap na masunod, minamahal. Ito'y grabe pa rin pagpapala na mula sa ating dakilang Diyos. Na kung saan kapag tayo minamahal talagang dumirinig sa kanyang mga utos na ito minamahal, talagang nandun ang talagang grabing pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ayon po minamahal, sinasabi po dito sa may Deuteronomio, Kapitulo 28, ang talata po ay 1 hanggang 2. Ganito po sinasabi, at mangyari kong yung didinggi na masikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos upang isagawa ang lahat niyang utos na aking iniutos sa iyo sa araw na ito, ay itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa. At ang lahat ng mga pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord. Hallelujah. Nandun ang mga grabing pagpapala, minamahal. Talagang kung masikap daw nating susundin, minamahal. Ito nga po yung lagi nila pinapaliwanag na talagang susundin ka o overtigan ka pa ng mga grabing pagpapala. Nandun talaga, minamahal, na talagang
Kapag masukap natin ginawa, marami na nakasubok nito minamahal sa atin, minamahal. Mga ating mga minamahal na kapatiran at tunay lang na minamahal. Hindi lang sa mga material na bagay. Talagang grabing pagpapala minamahal. Nandun ang mga grabing pag-iingat ng Diyos. Mga karamdaman natin talagang nandun minamahal kapag nadapuan tayo, manalangin tayo sa dakilang Diyos, nandun nakakatanggap tayo ng mga grabing kagalingan minamahal. Mga karamdaman nagkakahalaga ng milyones. Talagang kung ipapagamot natin, talagang hindi natin maipagamot minamahal dahil kakulangan sa pinansyal. Ngunit ang ating dakilang Diyos kapag tayo natiling tapat sa kanyang mga utos, minamahal, nandun karaka-raka kapag ikay dumalangin, nagpaback up prayer sa mga manggagawa, sa unang dalangin ng beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, ikay tinutugon at pinagagaling ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Na kung saan minamahal, hallelujah, nandun na ating talagang ganapin minamahal. Sapagkat kung ito'y hindi natin ginaganap, yung mga namasigap ang utos ng dakilang Diyos ang pagbibigyan ng ikasampung bahagi, handog, na sinasabi nga rin po ng Malakias, na kung saan minamahal na talagang nandun na talagang nahiwalay ang ating magulang at di nila tinalima ang utos ng ating dakilang Diyos. Talagang nandun ang mga grabing salot minamahal. Para bang kung tayo manghihinayang sa ating mga ipagkakaloob, lalo na kung medyo malaki naman minamahal, sasabihin natin, sayang naman ito. Malaking bagay ito sa akin. Ngunit talagang hindi tayo naging wise, minamahal. Talagang ito'y magiging kawalan sa atin, minamahal, kapag hindi natin sinusunod, minamahal. Sabi nga po, minamahal, dito po sa Aklat ng Hagay, na talagang sabi ng dakilang Diyos, Hagay 1, Kapitulo 1, versikulo 6, kayo nangagahasik ng marami at nagsisiani ng kaunti. Kayo nagsisikain, ngunit hindi kayo nagkakaroon ng kahustuhan. Kayo nagsisiinom, ngunit hindi kayo napapatirang uhaw. Kayo'y nangananamit, ngunit walang mainit. At yaong kumikita ng mga pinag-arawan ay kumikita ng mga pinag-arawan upang ilagay sa supot na may mga butas. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Malimit na ho natin ito naririnig na mahal na mga bersikulo na talagang patuloy na pinapaalala sa atin. Ito'y malimit na ipinapangaral, inuulit ng inuulit, dahil ang pagpapaalala na mahal, ito'y gamot sa mga taong nakakalimot na mahal. Natunay na talagang dapat talagang ipaalala sa araw-araw. Dahil ganyan tayo iniibig ng dakilang Diyos. Ayaw ng pinakamamahal na Panginoon na tayo mawalay minamahal. Ang gusto ng Diyos, lagi tayong makasunod sa kanyang kalooban. Dahil sapagkat ayaw ng Diyos na tayo masalot minamahal. Ang gusto ng Diyos, lagi tayong pagpalain minamahal. Dahil ang ating Diyos ay Diyos ng pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun minamahal talagang nais talagang tayong pagpalain, tulungan lagi ng dakilang Diyos. Ayaw ng Diyos na tayo mahirapan, gusto ng Diyos tayo sumagana sa lahat ng bagay. Kaya tinuturuan tayo palagi minamahal. At tunay minamahal, kung magsasabi ang ilan, lalo na po sa ating mga minamahal na baguhan, ba't ako magbibigay? Samantalang akin naman to, pinagpaguran ko naman to minamahal. Sabi nga ng banal na kasulatan, lahat ng bagay ay galing sa ating dakilang Diyos. Na talagang nandun minamahal, na talagang ito'y pag-aari ng Diyos. Sabi nga po minamahal dito sa may sabi nga po minamahal dito sa may Ecclesiastes Kapitulo 5, ang talata po ay 19. Bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. Si minamahal, talagang ito'y mga bigay talaga ng Diyos sa atin. Bagamat ito'y sinasabi natin, pinaghirapan natin, ito'y kaloob ng Diyos. At binigyan ng kapangyarihan na kumain niyon at kumuha ng bahagi at magalak sa kanyang gawa, ito'y kaloob ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Napakalinaw dito na mahal na talagang dapat sa lahat ng ating ginagawa, lahat ng ating mga kinikita, lahat ng ating inaani, kukuha lamang tayo talaga ng ating mga bahagi na mahal. Ito'y pag-aari ng Diyos. Ngunit ito'y hindi para pahirapan ang kanyang mga anak na mahal, upang maturuan lamang ang mga anak ng Diyos na mahal na talagang maging matapat. Sabi nga, pag matapat ka sa maliit na bagay, pagkakatiwalaan ka sa mga malalaking bagay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Dahil nais ng Diyos talagang tayo pagkatiwalaan sa malalaking bagay. Kaya sa maliliit na bagay tayo sinasanay ng dakilang Diyos. Dahil ang tinitignan ng Diyos kung paano tayo pamamahalain sa mga malalaking bagay pa. Kaya sa maliit, patuloy tayong sinusubok ng sinusubok. At kung mananatili tayong tapat palagi sa mga maliliit na bagay, ay talagang hindi luluwat talaga na mahal tayo pagkakatiwalaan ng Diyos sa mga malalaking bagay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah.
Huwag nating gayahin, minamahal, hallelujah, si Judas Iscariote, minamahal, na kung saan, minamahal, madali siyang napasok ng kaaway. Talagang kapag tayo hindi naging tapat, talagang ang kaaway papasok sa ating buhay. Andun, minamahal, talagang magkakaroon ng salot, minamahal, na talagang nandun ng grabing hirap. Tignan natin, minamahal, dito po nandun dito po sa Aklat ng Juan, Kapitulo 12, ang talata po ay 6. Ito'y sinabi niya, hindi sapagkat ipinagmamalasakit niya ang mga dukha, kundi sapagkat siya'y magnanakaw at yamang nasa kanya ang supot ay kinukuha niya ang dooy inilalagay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan niyo, minamahal, ang ginagawa ni Judas Iscariote dahil noon siya na rin po ay isa sa mga lingkod ng Diyos. Bagamat iniikot niya ang supot, minamahal, ito po'y dinudukutan pa niya, minamahal. Ngunit tignan niyo, minamahal, ito ang napakahirap. Sabi nga po sa may Lucas 22, ang talata po 3, at pumasok si Satanas kay Judas na tinatawag na Iscariote na kabilang sa 12. Na kung saan, minamahal, napakalinaw dito, minamahal, na talagang maging sa pagbibigay, minamahal, kapag ka hindi natin sinunod, minamahal. Kapag ka hindi natin ibinigay, mas malala pa nga itong ginawa niya dahil dinudukot niya, minamahal. Ngunit ito pa rin isang paraan ng talagang pagkuha at di pagbibigay ng ikasampung bahagi ng dugong minamahal. Tignan niyo, minamahal, si Judas madaling pinasok ng kaaway. Kaya napakahirap na bagay, minamahal. Nanghihinayang tayo sa maliit, ngunit mawawalan tayo ng napakalaki. Kaya unawain natin niya, minamahal. Sa hindi natin pagsunod sa maliit na bagay, yung mga malalaki, minamahal, talagang mababaliwala sa atin, minamahal. Kaya atin talagang sundin, minamahal, ang pagkakaloob na ito, minamahal. Ito'y talagang napakalaking kaugnayan ito sa ating mga kaligtasan na talagang dapat sa maliit, kahit sa mga maliit na pagpapala, mga padala ng ating mga loved ones galing abroad, mga ating mga inaani, ano man yan na ating pinagkakakitaan, minamahal, ito man ay may nagbigay sa atin, nag-abot sa atin, napulot natin, hallelujah, anumang pagpapala, minamahal, ay may kabahagi ang ating dakilang Diyos. Maging sa ating mga hayupan, minamahal, talagang dapat ibigay natin sa ating dakilang Diyos ang kanyang ikasampung bahagi at handog. Lagi pag may 10 baboy, 10 anak, 2 sa mahal na Panginoon. Pag may 5 baboy, may 1 ang mahal na Panginoon. Ganon din sa lahat ng financial, minamahal. Anumang ating tinatanggap, minamahal, na pagpapala, minamahal, laging times 0.2, minamahal, sa ating mga pagpapala, minamahal. At laging i-compute natin, may butal-butal man yan, pag kinumpute niyan sa calculator na times 0.2, halimbawa, 1,000 times 0.2, minamahal. Lalabas niya, minamahal, 200, minamahal. Alang natin, compute natin, minamahal, mas maigi pa yung makapagbigay tayo ng sobra kaysa kulang, minamahal. Kaya atin talaga ipagkulob, ito'y depende po sa atin. Kung nais natin magbigay tayo ng 20%, good, basta nasa pamantayan. Kung nais natin na grabing kagalakan, pwede tayo magbigay ng 30%, 40%, 50%, minamahal. Depende sa atin, minamahal. Kung anong nararamdaman natin ng grabing kagalakan na inuudyok sa atin ng ating dakilang Diyos. Kaya talagang tayo, minamahal, magbigay at maglingkod na may kasiyahan sa ating pinakamamahal, Panginoon. Huwag nabibigat ang loob, huwag masama ang loob. Kapag ka nagbibigay, mahal, makikita nyo ang grabing pagpapala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Kaya nga, sabi natin, minamahal, patuloy talagang magtapat. Malapit lang pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Kung tayo maabutan sa ating mga minamahal na kapatid na hindi pa rin nagtatapat, umpisa na talagang magtapat, minamahal. Kalaboso ang ating kaligtasan, minamahal. Kung tayo hindi nagtapat at nagbalik ang ating dakilang Diyos, Santo siya, minamahal, delikado tayo dyan. Kaya umpisahan na magtapat hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. At sa hindi na po magtatagal, minamahal, hallelujah, upang tayo lubos sa pagpalain ng ating dakilang Diyos. Ating pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid upang manalangin, upang tayo pagpalain naman sa ating mga ipagkakaloob. Ating pong tinatawagan ng ating beloved elder, beloved Brother June Dumondon. Amen.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang Diyos po magpala sa inyo. Ibalik makamilyong beses, minamahal. Hallelujah. At tayo dadako na po, minamahal, sa pinakamahalagang bagay na bahagi ng ating banal na gawain. Hallelujah. Atin na pong ihanda yung ating papel, lapis, ballpen, at lalo tigit ang ating Biblia, minamahal. At tayo po tumayo, minamahal, upang magbigay galang salita ng Diyos na dadalhin po nating pinagpalang mga ngaral sa hapon na ito, minamahal. Tayo po tumayo, minamahal. Amen. Praise the Lord. At atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother Saldi de Guzman. Amen. Praise the Lord. God bless mga kapatid at ang beloved Brother Elder Dio. Dumalangin po tayo mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal pa rin sa Kristo. Papasalamat po kami, malapain sa dakilang kabagan at pag-ibig mo sa amin. Pinatili mo kami sa iyong kalinga, malapain noon. Pinaunawa ang kahalagaan ng kaligtasan na makita mo sa amin sa krus ng Kalbaryo. Ang pagka-heals mo na mainam sa aming kaligtasan, matanda na iyong kaming kinahabagan, kinalulukdan, malapain noon. Salamat po, malapain noon sa bawat yugto namin sa nagawa. Naming paglilingkod sa dakilang araw na ito sa hapon ng aming midweek service, malapain noon. Mga papuring awit, pag-ilis mo na inam sa aming kalagitnaan sa buhay, patutuloy yung mga anak na ganyan. Patiyan yung walang pag-ibig kapangyarihan sa katitibay, sa paglilingkod sa iyo. Papatutunay ka buhay, di ka nababago noon, ngayon, pagpakailan-kailan pa man. Kagalang sa special awitin po ng ang beloved Finest Generation Choir, malapay noon ang iyong banal Espiritu Santo, malapay ang tangin namin kayamanang kagalakan at kalakasan, malapay noon. Kagalakan lubos, malapan upang may palaganapan yung banal na salita na may kagalakan sa aming puso, pagbibigay namin kaputandog. At narito po kami, mahalapain sa yung banal na salita na aming pag-aralan, malapay na naway tumimo sa bawat puso at isipan namin ang yung banal na salita, malapay sa ganang amin, wala po kaming magagawa, malapay noon. Kahit kabagan mo po, karunungan at pagkaunaw at pananampalataya, malapay noon ay pagkalog mo po sa amin. Apuntong nais mo na iparating sa amin, sa aming minamahal na kapwa tayo kababayan, malapay sa lahat mga tao sa buong mundo, malapay noon. Kaya patawarin mo kami sa manasumpungan, malapay sa nagdang araw, sa maghapon, sa magdamag, sa mga oras na ito, nagawa namin, hindi mo kinalulugdan, isipam dahil gawa, malapay noon ang pagkukulang namin sa spiritual, patawarin mo po kami, malapay maging katanggap-tanggap po kami, tuwanggap ng iyong banal salita, malapay na sapagkat ang salita mo ay ikaw at ikaw ay banal, malapay noon. Kaya salamat po sa pangkalatan panalangin na rin po na aming beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen. Praise the Lord. Bago tayong patuloy mga minamahal, malaya muna akong bumabati na sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, ang pinakamataas na papupuri, paliwalhati, pagsamba, pasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. And we always remember and cherish them, the blessed memories and teaching, ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa kanya anak, mga manugang po, magandang hapon po, mga minamahal sa lahat, mga minamahal na manggagawa ng siwag, papagal ng ating mga kaligtasan sa dakong lugar na ito sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal sa inyo, mga kapatid ko, sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga baguhan, sa mga bisita. Welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mga minamahal sa ating live webcast or Facebook streaming sa YouTube, mga minamahal, magandang hapon po sa ating lahat, mga minamahal. Ang pag-aaralan po natin, mga minamahal, ay pamagatan po natin. Ito po ay kinuha ko sa talata, mga minamahal, sa bersikulo, mga minamahal ng Hebreo, mga minamahal. Ang sinasabi po, mga minamahal, si Jesus Kristo, siya rin kahapon at ngayon, at magpakailan-kailan pa man. Ang ating mahal na Panginoon, hindi po siya nagbabago, mga minamahal noon. Noong una pa mang panahon ngayon at magpakailan-kailan pa man, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, ang ating na pag-aaralan dito, mga minamahal, ay dapat po natin sagawa, mga minamahal. Sapagkat at mula na rin po sa panalangin ng ating minamahal sa
pangarap po ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. Noong nagdaang araw, mga minamahal, ang sabi po ng pinag-aralan natin, tayo po ay magsipagbunga, mga minamahal. Sapagkat kung hindi po tayo magsisibunga, puputulin po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Kaya kailangan po tayo magsipagbunga, mga minamahal. At doon din po pinag-aralan natin, mga minamahal, na kung paano ang 12 apostolis, isa po yung diablo sa kanila, mga minamahal. Si Judas Iscariote, bakit po, mga minamahal? Sapagkat siya po yung umibig sa salapi, ipinagkanulo niyang mahal na Panginoon, pinagkanulo niya ang kanyang kaligtasan, mga minamahal. Hindi katulad po ng 11 mga minamahal, hindi na sila tumingin sa mga bagay sa sanlibutan, mga minamahal, kundi yung espesyal na pagkatawag, pagkaihirang ng mahal na Panginoon sa kanila. Katulad po ni Moises, mga minamahal, ang karyan ng Hipto, mga minamahal, ay dapat manahin niya, mga minamahal. Ngunit hindi niya ito tinignan, mga minamahal, kundi ang tinignan niya, mga minamahal, ang kadustaan ni Kristo, mga minamahal. Yung ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa krus ng Kalbaryo, mga minamahal. Ang tinignan niya, hindi bagay ng mga kayamanan sa sanlibutan, mga minamahal. Hindi niya napakinabangan yung pinag-aralan niya, mga minamahal, doon sa kanyang karya nung di pa po siya tinawag ng mahal na Panginoon. Lahat ng karunungan na sa kanya, mga minamahal, lahat ng kalakasan, lahat ng bagay na sa kanya, kapangyarihan, tagapagmana ng Ehipto, mga minamahal. Ngunit ito'y tinalingkuran niya, mga minamahal. Hindi niya ito napakinabangan, mga minamahal. Nawa po ang ibig sabihin nito, katulad po ni Apostol Pablo, mga minamahal. Ang kanyang karunungan, mga minamahal, ay hindi niya napakinabangan, mga minamahal. Kundi ang pakinabang ni Moises ng mga apostol, mga minamahal, ang salita ng mahal na Panginoon. Ito po yung karunungan na magdadala sa atin sa kaligtasan, buhay na walang hanggan. Everybody say, praise the Lord po, mga minamahal. Kaya nga po, ang sinasabi ng banal na kasulatan, huwag matuon ang ating puso't isipan sa mga bagay sa sanlibutan, mga minamahal, kundi yung mga bagay na pangako ng mahal na Panginoon, na kaligtasan, buhay na walang hanggan. Kung ikukumpara po natin ang ating pananampalataya sa mga nagdaang araw sa panahon ng mahal na Panginoon sa mga apostol, mga minamahal, ano po ang kanilang kalagayan, mga minamahal? Sila po ay pinagbabato, pinagpupugutan ng ulo, pinaglalagari, mga minamahal. Kung sila, na lagi na satan ng kilay, nahahabol sila kung saan sila, nagpipilo sila sa mga lungga, mga minamahal. Ngunit ang pananampalataya noon, mga minamahal, hindi na tinag, mga minamahal, sapagkat mas kagalakan nilang mawala na sa katawan upang maligtas ang kaluluwa, mga minamahal. Gusto na nila makasama ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Nawa po, mga minamahal, ang ating pananampalataya, mga minamahal, ay maging katulad sa kanila, mga minamahal, sapagkat sa kapagitian nangyayari po sa atin, hindi ng kaginawaan sa buhay, hindi ng kayamanan na sa atin na nagliliwalayo tayo sa lahat ng bagay, mga minamahal. Gawa ng masasamang pita na lamang, huwag nawa mangyari sa atin ito, kundi sa kapagitian, sa pagtitiis, sapagkat napakalaga po, mga minamahal, ang pag-ibig ng mahal na Panginoon na pinakita sa sanlibutan ito, mga minamahal. Napaka-special po natin, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Binibilinan niya ang kanyang mga anghel na magbantay sa atin, mga minamahal. Gaano tayo kahalaga, mga minamahal, mga anghel na babantay sa atin. Araw, gabi, binabantayan tayo. Pakibasa po, mga minamahal. Dito po sa Hebreo, pakibasa po. Sa Hebreo 1:14 po. Tuloy-tuloy ang basa dito po sa 28:12 po. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 1, ang talata po ay 14. Ganito po sinasabi, hindi baga silang lahat ay mga espiritong tagapaglingkod na mga sinugo upang magsipaglingkod sa kapakinabangan ng namagmamana ng kaligtasan. Dito po sa aklat ng Genesis, Kapitulo 28, ang talata po ay 12. Ganito po sinasabi, at nanaginip at narito ang isang hagdan
na ang puno ay nasa lupa at ang dulo ay umaabot sa langit. At narito ang mga anghel ng Diyos ay namamanhik manaog doon. Amen. Amen. Praise the Lord. Yung Hebrew kanina na binasa kanina, mga minamahal, supporting verse po ito para maunawaan po natin, mga minamahal, na napakahalaga natin sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Kaya makikita niyo po, iniingatan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo sa pamamagitan ng mga anghel na tinalagay niya sa ating mga minamahal. Kaya nga po, mga minamahal, walang dahilan, mga minamahal, upang tayo manghihina at manlupaypay sa ating pananampalataya sa pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon na ipinangaral po ng nilangisa na mahal na Panginoon. Nakakalungkot na bagay minsan, mga minamahal, laging pinapangaral dito, mga minamahal, ang kalaga ng pagdalo. Mga minamahal, sa pagdalo nga po, mga minamahal, tayo pinililinis ng banal na dugo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Nililinis po tayo ng banal na dugo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Inaalis yung kulubot at kapintasan sa atin. Ayaw sa gusto natin, araw-araw tayo po'y nagkakasala. Pagkakasala na hindi natin gustong gawain, mga minamalan, dahil sa ating kainaan, nagkukulang tayo sa panalangin at pag-aayuno, mga minamahal, sa pagpupuri, sa pagbubulay-bulay ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Everybody say praise the Lord. Yan po yung katotohanan, mga minamahal. Araw-araw po tayo nagkakasala sapagkat talaga pong sumagaan ang katampalasanan sa panahong ito, mga minamahal. Gaganap na naman tayo, mga minamahal, ito nalalapit na October 5 po yata, kung hindi po magkakamali. Ang pag-alala natin sa Talipahulo Peace Mission, mga minamahal, yung victory, mga minamahal. Pakibasa po, mga minamahal, dito po sa Isaiah 46:11 po, mga minamahal. 46:11. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Isaiah, Kapitulo 46, ang talata po ay 11. Na tumawag ang ibong mandaragit mula sa silanganan ng taong gumagawa ng aking payo mula sa malayong lupain. Oo, aking sinalita, akin namang papangyarihin, aking pinanukala, akin namang gagawin. Amen. Praise the Lord. Kaya malinaw po ang sinasabi ng isa sa propesya, mga minamahal, ng kanyang banal na propeta na gaganap ng kanyang kalooban, mga minamahal, ay sa malayong lupain, sa malayong silanganan. Yan po yung Pilipinas, mga minamahal. Kaya kung nangangaral ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, mismo, mga kapatiran, hindi kapatiran, nakikita nila, may mga anghel sa kanyang tabi, mga minamahal. Ang sinasabi ng banal na kasulatan, lahat ng mga dakilang tanda himala ay nagaganap dito, mga minamahal, sapagkat hinira niya, mga minamahal, ang bansang ito, mga minamahal. Nung bata pa po ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, siya po yung pinagtataga, mga minamahal, ng hapon mo, hindi po tumalab, mga minamahal, yung pagtaga sa kanya. Ang sinasabi ng mga makasanlibutan, mga minamahal, na pinapapurihan nila, mga minamahal, ang mga bayani, ang mga katipunero, mga minamahal. Ang lumaban sa bansang ito, mga minamahal. Buti hindi nila nalalaman, mga minamahal. Kaya nagtagumpay, pinahintulot ng mahal na Panginoon, nagtagumpay ang mga ginamit ng mahal na Panginoon, na sinasabi na sila yung mga bayani, mga minamahal, dapat natin silang papurihan, mga minapasalamatan, mga minamahal. Ang tutusin ang kapurihan, kalwatian, pagpaparangal, pagdakila, kung bakit hindi pinahintulot ng mahal na Panginoon. Tignan niyo po ang persa ng mga Pilipinas, ng mga Pilipino. Kaya bang labanan nila, mga minamahal, kundi dahil sa mahal na Panginoon, ang Pilipino ay nagtagumpay sa lakas ng kapangyarihan ng US, mga minamahal.
Sa lakas at kapangyarihan ng Espanyol, mga minamahal, ang gamit lang ng mga Pilipino ay taba. Sa kapangyarihan, mga minamahal, lakas ng kanilang kapangyarihan, ang mga Hapon. Hindi ba mga bomba, mga minamahal, mga sari-saring mga pamatay, mga minamahal, anong pinaglaban ng mga tao, mga minamahal, na hindi pinantulutan ng mahal na Panginoon na maagaw ito, sapagkat dito nga po nilagay ng mahal na Panginoon ang kanyang dakilang banal na propeta, mga minamahal, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida. Yan po yung katotohanan, mga minamahal. Nung sa ating inaawit, mga minamahal, ang bansang Pilipinas, mga minamahal, sino po ang nagbigay ng karunungan nito upang mabuo ang pambansang awit, mga minamahal? Iniibig natin, minamahal natin ang pambansang awit po natin. Hindi po natin iniwawala sa ating puso. Ano kung titignan natin, mga minamahal, ang ating awitin sa pambansang Pilipinas, ang pinapapurihan ay gawa ng kamay ang gawa ng kamay ng mahal na Panginoon. Ang araw, ang buwan, ay nabanggit na doon sa awiting ating national anthem, mga minamahal. At ang sabi, ang mamatay sa bayan, ito, mga minamahal. Ngunit, taliwalas po sa sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Dapat ang sasambay ng paparangalan ng tao, mga minamahal, ang dakilang manlilikha ng ating pinakamamahal na Panginoon. Walang iba kung hindi yung mga gawa ng kamay ng mahal na Panginoon, sa mga pangyayaring unat ng kamay ng mahal na Panginoon. Kaya nga po nariyan yung pagsamba sa rebulto, pagsamba sa mga gawa ng kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang pinapapurihan nga po ng tao, mga minamahal, ay ang mga tao na nagtanggol dito sa Pilipinas, ang mga awitin na ang niluluwalhati ang gawa ng kamay ng ating pinakamamahal. At ang sabi, ang mamatay ng dahil sa iyo. Hindi ang sabi ng banal na kasulatan, ang mamatay kay Kristo ng pakinabang, mga minamahal. Kaya po hindi nawawala yung digmaan sa ating mga minamahal. Dahil ang pinapapurihan ng tao, mga minamahal, yung dito ngayon nangyayari, karunungan sa sanlibutan, mga minamahal. At kung titignan natin ang banal na kasulatan, ang namiminuno sa atin ang mga pangyarihang tao, mga minamahal, at huwag kang magtatangi ng kalagayan ng tao, mga minamahal, makapangyarihang tao, mga minamahal, kundi hatulan daw natin ng katwiran. Dahil kung ang namiminuno sa atin ay gumagawa ng kasalanan, mga minamahal, sila ba'y ating susundin? Hindi. Hatulan daw natin ang namiminuno sa atin, mga minamahal, ng katwiran, yung mga tao, yung mga namiminuno na natatakot, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hindi ba, mga minamahal, yung ang sinasabi ng banal na kasulatan nagaganap dito sa banal na gawain? Yung sinabi ng mahal na Panginoon, magtabuhay kayo ng patay, mga bulak, inyong pagalingin, bilaylong po inyong palakarin. Ang nahalina ng masamang espiritu inyong palayain. Ang masamang tao ay palayain, mga minamahal. Walang almas na ginawa sa daigdig na magtatagumpay laban sa iyo kung ang katwiran ko sa iyo. Bawat dila ay gagaros sa bawat katulan ay iyong hatulan. Hindi po ba nagaganap sa atin lahat na ito, mga minamahal? Saan ka titingin, mga minamahal? Hindi tayo mga minamahal dahil mahal natin ang ating mga minamahal na mga kababayan. Kaya sinasabi natin ito, mga minamahal. Alam natin, mga minamahal, na tinirang ng mahal na Panginoon natin, minamahal na magulang natin sa pamamagitan ng mga tanda, himala, mga minamahal, ay nagaganap sa atin. Ibig sabihin, mga minamahal, totoo ang salita ng ating mahal na Panginoon. Langit ang lupa, lilipas na dapat minsan, kundi sa aking salita ay mananatili magpakailan-kailan pa noon ang ngayon, at magpakailanman hindi nagbabago ang ating pinakamamahal. At yun po yung napatunayan natin, mga minamahal. Kaya ang kailangan ng tao, mga minamahal, ang tao ay dapat magkaroon ng espiritu ng mahal na Panginoon, hindi ng karunungan na makasanlibutan, mga minamahal. Sino man tao walang espiritu ng Kristo, hindi sa Kanya. Kaya ang mga tao na wala sa katotohanan,
katotohanan, hindi mananaon na ang banal na Espiritu Santo sa kanila, hindi makakaroon ng siyang nabungan ng banal na Espiritu Santo ang tao, mga minamahal. Kaya nangyayari, mga minamahal, hindi rin sa ating lahat, mga minamahal. Ano ang nangyayari sa ating gobyerno? Pag-ibig sa salapi, hindi makontento. Pag-ibig sa salapi, ugat ng uri ng kasamaan ng tao. Bakit wala po silang Espiritu na malapay? Dahil ako ang tao na Espiritu na malapay noon. Pag mamanipis ang siyang nabunga ng Espiritu Santo, magkakaroon siya ng pag-ibig, hindi siya magnanakaw, mga minamahal, hindi siya papatay, mga minamahal, iibigin niya ang kapwa niya, katulad ng pag-ibig sa kanyang sarili, mga minamahal, sapagkat nananahan na po ang banal na Espiritu ng tao sa katotohanan. Asa ng katotohanan, mga minamahal, buong mundo nagpapatotoo. Puros magandang salita, ng salita ng mahal na Panginoon. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, salita ng Diyos ay punong-puno ng pag-ibig at kapangyarihan upang huwag daw masalig ang ating pananampalataya sa karunungan ng tao, kundi sa patutunay ng Espiritu at ng kapangyarihan, upang ang pananampalataya, mga minamahal, hindi masalig sa karunungan ng tao, kundi sa patutuo ng Espiritu at ng kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Ito'y nagpapatutuo, mga minamahal, na kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Natunay na hinirang na mahal na Panginoon ating beloved ng Noble Pastor Willie Estrada Almeida. Hindi rin natin pwedeng sabihin na hindi natin sila kaano-ano, mga minamahal. Masakit na salita kung sabihin natin na hindi nila tayo kaano-ano. Sila ang magulang natin sa mahal na Panginoon. Anak tayo ng mahal na Panginoon. Magulang natin sila sa mahal na Panginoon. Mga minamahal. Kaya labis natin silang mahalin, mga minamahal. Sa lahat ng ginagamit ng mahal na Panginoon, na iniwanan ng mga bagay na lahat ng mga bagay sa kanila, mga minasumunod sa kalooban ng mahal na Panginoon upang pangalagaan tayo. Mga minamahal sa ating mga kalituan, salita ng mahal na Panginoon ngayon, magpakailan pa man hindi nagbabago. Mga minamahal, ang kalayuan ba ng katawan ng laman ng ating minamahal na magulang natin sa binigyan ba nila ng kalayaan? Hindi, mga minamahal. Sila pinagpaalitin sa Espiritu, hindi sa laman. Anong ginagawa nila? Tumatangis araw-gabi, mga minamahal. Nagpupuri araw-gabi. Ang kanilang pagkain, ang kanilang luha, sinungang pangalin maging kamatayan, kanilang hinamak ng ipangaral Ebanghelyo ng kaligtasan. At dumating yung punto, mga minamahal, na pagpapahinga na ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Ang huling mission niya, mga minamahal, hindi papahintulot ng mahal na Panginoon na 1 buwan, 2 buwan, kailangan tumagal po talaga, mga minamahal. Upang mahayag, mga minamahal, ang kaluwatian ng tumawag sa atin, mga minamahal. Na nagpapatutuo, mga minamahal, ang banal na salita, mga minamahal, ay totoo at makapangyarihan, mga minamahal. Tumagal ng 3 buwan, hindi pinahintulot na mahal na Panginoon, 1 buwan lamang, mga minamahal, upang mahiyag sa buong mundo, mga minamahal, mayroong Diyos, mga minamahal, na nagmamahal sa lahat ng tao, for God so loved the world. Yan po yung dakilang layunin ng mahal na Panginoon. Alam natin ang pagdurusa at pagtitiis ng mahal na Panginoon. Tinawag siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Iniwanan ang lahat, tumangis araw-gabi, walang pagkain, mga minamahal, walang pambayad sa mga krusada. Ngunit siya po, mga may nagtiis sa mga bagay na mapag-usap, pagtiis sapagat may pangako, mahal na Panginoon. May palaganap ang kanyang banal na salita. Kailan makita natin binigyan pa ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon na pupunta sa mga aliwan, mga minamahal, kung saan wala na po. Kaya nga po yung tuhod ng ating minamahal na magulang natin, mga minamahal sa ating mahal na Panginoon, ay grabe po, mga minamahal. Ang kalyo. Nagbago pa siya, hindi, mga minamahal, hanggang huling sandali ng kanyang hiningamot na hayag ang kaluwatian ng mahal na Panginoon.
Sa bansang Pilipinas, buong mundo, mga minamahal, sa 3 buwan, nahayag ang kaluwatian na mahalapay ng buong mundo, nagpapatotoo, mga minamahal, lahat na nangangarang Ebanghelyo ng kaligtasan. Kahit yung ating mga kapatid na mga Muslim, ang sabi niya, mga minapagdating ng araw, mga minamahal, ang magiging pastor nila, ang ating minamahal na magulang natin sa mahalan. Totoo ang sabi ni Nicodemo, mga minamahal, kung wala sa iyo ang Diyos, hindi ka makagagawa ng mga dakilang tanda. Ima lang ito. Ngut naniniwala mga minamahal, isang leader ng lihim, si Nicodemo lihim, dahil bawal noon mga minamahal. Na mahayagan na kausapin mo ang mahal na ng mga leader ng relihiyon, mga pari noon. Ngut naniniwala siya, mga minamahal, ang Diyos kasama ng mahal ng Panginoon Hesus Kristo. Hindi siya makagawa ng dakilang tanda, wala na nangyayari sa ministeryo. Ito katulad ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Kung hindi kasama ng mahal na Panginoon ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, wala ito mga minamahal. Walang hibala mga minamahal. Sapagkat lahat ng umakyat sa talipahulong mission mga minamahal. Lahat ng umakyat sa talipahulong mga minamahal. Na hindi man alampalataya sa ministeryo ito, ano nangyari sa kanila, pugutan ng ulo, pinahirapan. Pinagpapatay mga minamahal. Yan na po mga minamahal, huling pagtitiis ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Katotohanan po yan mga minamahal. Sapagkat nung nanaginip po akong mga minamahal, pagkatapos na makyat sa Diyos, bumaba sa lupa ng usap ng mahal na Panginoon. Dito mismo sa gitna ng ating gawain, siya po yung nakahiga dyan mga minamahal. Nakita ko ang tubig dumadaloy mula doon sa bukana, pumapasok dito, umiikot sa ating beloved pastor, mga minamahal. Bukal ng tubig ng buhay. Nagbukas po yan, dire-diretso ng langit. Nagdiwanag po, ang liwanag na yun tumama sa ating beloved Honorable Pastor. Ang sabi ng tinig mga minamahal, pagod na ang ating beloved Honorable Pastor. Yan po yun, kaya hindi na po ipinagkaloob ng mahal na Panginoon yung himala. Kaya niyang gawin mo, pagod na, mga minamahal. 1974, 1972-74 hanggang kailan lang, yung nakarang taon, mga minamahal. Kinuha na rin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mahabang buhay na kanyang pagtitis. 89, 72-80 ang buhay ng tao, mga minamahal. Nandahil sa atin, mga minamahal. Nandahil sa buong mundo, mga minamahal. Hindi magkakaroon na magnanakaw sa gobyerno natin, mga minamahal. Walang patayan, mga minamahal. Walang nagsasyapo. Walang digmaan, mga minamahal. Walang salot, walang lindo sapagkat siya mismo nagsasabi na pagagalingin ko ang lupain at alisin ko ang tabak, kundi bubusugin ko kayo ng kapayapaan. Yan po yung pangako na malapay noon. Kaya nga po yung nangyayaring kaguluhan dito, mga minamahal na gumagawa ng kaguluhan, walang mga espiritu ng mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Sapagkat napatunayan natin lahat na tayo binago na mahal na Panginoon, masasamang tao, mga minamahal, matay tao, mga minamahal, lahat ng kasamaan, mga minamahal, ay nasa atin, mga minamahal. Turugista, magnanakaw, wasak ang buhay. Away dito, patayan dito. Tayo yun, mga minamahal, na tayo ngayon nagpapatutuo, kung tayo makakilala sa katotohanan, lahat ng bagay na yan, inalis ng mahal na Panginoon. Inalis ng mahal na Panginoon. Kaya ang kailangan ng mga tao, mga minamahal, ang kailangan ng tao, mga minamahal, sino man tao, walang espiritu ng Diyos, hindi sa kanya, kung dahil ang tao may espiritu ng Diyos, hindi gagawa ng kasama, hindi magnanakaw, mga minamahal. Ngunit ang karunungan ng mga sanlibutan na siya magpapahamak, mga minamahal, sa tao, mga minamahal. Ang mga pinag-aralan na pinagmamalaki, mga minamahal. Mga karunungan hindi makapagliligtas sa kanila, kundi magpapahamak sa kanila. Doon, mga minamahal, sa huling araw, ang sabi ng banal na kasulatan, maghihiganti ang Diyos sa mga hindi nagsisalim sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Kahit tayo walang-wala, mga minamahal, muting karunungan na sa atin, may takot tayo, mga ginagalan, nag-iibigan, ginagalan natin ng mga siwa ng ating mga kaligtasan, mga anak ko, ng ating minamahal na magulang natin, ang respeto sa ating minamahal magulang natin sa banal. Ang pag-ibig natin sa kapwa na hindi pa nakakilala, mga minamahal. May pag-asa pa. Kaya nga yung pinag-aralan natin yung nakaraan, huwag muna mahal na Panginoon. Bubungkalin ko muna, bibigyan ko ng pataba. Kung hindi magbunga ng 3 taon, putulin mo na.
May pag-asa pa hindi pa dumadating ang mahal na Panginoon. Yan pong ibig sabihin niya, mga minamahal. Dahil narito pa ang tunay na ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. Yun po yung tinutukoy niyan, mga minamahal. Nabubungkalin ko muna, lalagyan ko ng patama salita ng mahal na Panginoon niya na nangungusap sa atin, na tayo magsihayo at magsipagpunga sapagkat ang galit ng Diyos ay wala pa, mga minamahal. Wala pang galit na lubusan, mga minamahal. Ang alam ba natin, pangkaraniwan yung lindol, mga digmaan na yan, mga minamahal. Na mga salot na yan, hindi yan yung pinangako ng mahal na Panginoon. Lahat ng tao kikilala sa Kanya sa katutanggapin sa Diyos sa hari ng Kanyang buhay, sarili niyang tagapagligtas. Walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Siya ang Diyos na nagkatawang-tawang dahil sa Kanyang dakilang kahabagat. For God so loved the world, gives His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish. Hindi tayo ginawa, hindi ginawa ng tao. Ang Diyos ang tao na robot, mga minamahal. Binigyan tayo ng free will. Alam natin ang mabuti at masama, mga minamahal. Di ba ang sabi ng banal na kasulatan, yung hindi pa tumanggap ng kabagan, ay kakabagan ko, gagawin kong bayan ang hindi ko iniibig, ay iibigin ko na, mga minamahal. May pagkakataon pa, mga minamahal. Napakaganda na pinag-aaralan natin, mga minamahal. At matutulad tayo, mga minamahal, sa isang apostol, mga minamahal, at ipinagbili ang kanyang kaligtasan, pinagbili ang mahal na Panginoon at ang kanyang kaligtasan sa tatlong pilak na gito. Anong ibig sabihin ito? Ito yung mga kayamanan sa sanlibutan na pinagpapalit natin ng Miyerkules, ng overnight, mga minamahal, ng linggo, mga minamahal. Hindi ba sinabi ng banal na kasulabasan natin, pinaglalagan, pinagpuputulan ng ulo, pinaghahampas, mga minamahal, pinag-uusig. Grabe, mga minamahal, hindi sila bumitaw sa atin ngayon, mga minamahal. Ang inihiling lang ng mahal na Panginoon na pinangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. 3 bis tayo dadalo, mga minamahal. Mag-aalay ng pagpupuri, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon. Mag-aayon, magtatapat yung lampu, mga minamahal. Mag-ibigan tayo ng higit sa lahat. Pag-ibig ang siyang kaganapan ng lahat. Makakawala tayo sa loob ng kautusan ng kasalanan at ng kamatayan kung nasa atin ang pag-ibig, mga minamahal. Kung tunay na may pag-ibig ka, magmamanifest sa iyo ang siya na bunga ng Espiritu Santo, mga minamahal, magiging uliran ka, mga minamahal. Hindi ba kung nakakaroon tayo ng krusada, mga minamahal, sa Maynila, mga minamahal, lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, ipinapanalangin natin maging matagumpay, mga minamahal, hipuin ang ating mga minamahal na kababayan. Lahat tayo na nalangin, mga minamahal, na pagpalain, mga krusada niyan. Ngunit mayroong mananalangin sa atin kung sa kabilang mga outreach station, mga minamahal na nagkukursada, na ipapanalangin ba natin, mga minamahal, na pagpalain yung mga kapatid natin sa ibang outreach, mga minamahal. Nakabagan yung ating mga kababayan, saan man lupalit ng daigdig, na ipapanalangin ba natin sarili lang natin? Di ba kung nakakaroon tayo ng krusada, lahat tayo nananalangin, lahat ng mga naroon ay mga anak na malapin sa Visayas at Mindanao, panalangin natin ang tagumpay. Mga minamahal, po yung tagumpay, ang ating mga minamahal. Nakababayan na makarinig ang salita ng Ebanghelyo na puno ng pag-ibig, kapangyarihan at katotohanan, mga minamahal, nalulugod ang mahal na Panginoon sa ating ginagawa. Kaya mo bang ipanalangin, mga minamahal, yung bang outreach station, mga minamahal, o sarili mo lang, mga minamahal, huwag nawang mangyari sapagkat iisa tayo sa katawan ng mahal na Panginoon. Ang binibilin ng banal na kasulatan, mag-ibigan tayo sa bawat isa, mga minamahal. Sapagkat ang Diyos natin ay pag-ibig, mga minamahal. Kung hindi pag-ibig ang Diyos natin, wala tayong lahat, wala na itong mundo, mga minamahal. Wala na. Pag-ibig na lang ang bubuhay sa mundo at may pagkakataon pa, mga minamahal. Kita niyo po, mga minamahal, 3 buwan, mga minamahal. Ano po ang katwiran ng mga ating beloved na noble pastor, Willie Estrada at World Prayer Warrior? Sila ba 100% po yung pananampalataya nila? Ano po ang pinanghawakan nila? Pananampalataya, ano pa, mga minamahal? Sapat nakita naman natin, mga minamahal, kung paano
yung naramdaman nila na takot, mga minamahal, at sa pagpapatutuo nila, mga minamahal, nakita natin na ang iba, mga minamahal, talagang parang wala ng pag-asa, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Pag-ibasa po, mga minamahal, ang katwiran na umakyat sa Talipo Hulupis Mission. Dito po sa Ezekiel, mga minamahal, ganito po ang sinasabi, mga minamahal. Dito po sa Daniel po, mga minamahal, pakibasa po. 3, 18, 17, 19. Ito po ang katwiran ng pag-ibig, mga minamahal. Daniel po. Apo, kapatid. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Daniel, Kapitulo 3, ang talata po ay 18. Ganito po nasasabi, ngunit kung hindi, talastasin mo, o hari, na hindi kami mangaglilingkod sa iyong mga Diyos, ni magsisamba man sa larawang ginto na iyong itinayo. (18, 17) 16 po, paki-ulit po, 16, 17, 18. Verse 1 po. 16, 17, 18. Dito po sa aklat ng Daniel Kapitulo 3, ang talata po ay 16 hanggang 18. Ganito po sinasabi, si Shadrach, si Meshach at si Abednego ay nagsisagot at nagsipagsabi sa hari, O Nabucodonosor, kami ay walang kailangan na maisagot sa iyo sa bagay na ito. Narito ang aming Diyos na aming pinaglilingkuran ay makapagliligtas sa amin sa mabangis na hornong nagniningas at ililigtas niya kami sa iyong kamay, O Hari. Sa 18, ngunit kung hindi ay talastasin mo, O Hari, na hindi kami maglilingkod sa iyong mga Diyos ni magsambaman sa larawang ginto na iyong itinayo. Amen. Yan po ang katwiran ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na prayer warrior, mga minamahal. Lagi natin iisipin ang mamatay kay Kristo'y pakinabang, mga minamahal. Umasa sila, mga minamahal, sa salita ng mahal na at naganap, hindi pinahintulot ng mahal na Panginoon, na sila po'y 13 na hindi po sila nasaktan. Mga bomba, inuulan sila ng masinggan, mga minamahal. Lahat ng mga armas na binili, mga minamahal, mga imported, walang nagtagumpay maging kanilang tabak, mga minamahal. Kaya nga walang almas na ginawa sa daigdig laban sa iyo kung katwiran ko'y nasa iyo. Ang natatakot sa kamatayan, hindi pa pinasasakdal ng pag-ibig. At ang natatakot, mga minamahal, sa kanyang buhay na mawala ito, ay mawawalan ito, mga minamahal. Yan po yung katwiran ng makiat, mga minamahal. Ang iniisip nila, kung sila'y mamatay pakinabang, nakakasama na nila ang ating minamahal na magulang natin sa mahalapan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yan po yung katotohanan. Sapagkat doon po sa mga nagpapatuto, nararamdaman po natin na may takot sila, mga minamahal. Buti hindi pinahintulot ng mahal na Panginoon upang kaluwatian, mga minamahal, ng kanyang kapangyarihan, upang matanyag, mga minamahal, na pinapangaral dito walang ibang Diyos ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, upang matanyag na totoo, mga minamahal, ang kanyang banal na gawain ito. Walang salita sa Biblia na hindi po nagaganap sa atin. Sa mga mananampalataya na iba, mga minamahal, buong mundo, wala pong ganito, mga minamahal. Tayo binigyan ng Diyos, mga minamahal, hindi ng espiritu ng katakutan, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig, at kahusayan, mga minamahal. Ang salita ng mahal na Panginoon ay katulad ng dalawang tabak. Pakibasa po. Hebreo 4:12 po. Hebreo 4:12. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 4, ang talata po ay 12, ganito po sinasabi, sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa at matalas kaysa alinmang tabak na may 2 talim at bumabaon hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu na mga kasukasuan at ang utak at ang madaling
madaling kumilala ng mga pag-iisip at mga haka ng puso. Amen. Praise the Lord. Ano po ang pagkaunawa natin sa salitang niya ng ating pinakamamahal na Panginoon? Masakit ba ang salita ng mahal na Panginoon katulad tabak? Hindi, mga minamahal. Ano po ang mga salita ng mahal na Panginoon? Ang Diyos nagbabago ng buhay, nagpapagali ng karamdaman, mga minamahal. Ang sumasampalataya sa'yo magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Masakit ba yun, mga minamahal? Kung sinasaway ng mahal na Panginoon ang mga tao sa kanilang mga gawa na kasamaan, masakit ba? Hindi. Ang tinutukoy, mga minamahal, dalawang talim, mga minamahal, kapangyarihan at pag-ibig ng mahal na Panginoon na pumapasok sa ating puso't isipan hanggang sa kasukasuan ng buto ng utak ng ating mga buto, mga minamahal. Nagbinabagong ating buhay, mga minamahal. Kapangyarihan po yan, mga minamahal. Hindi masakit. Walang masakit na salita ng mahal na Panginoon, kundi pang-aliw, mga minamahal. Upang tayo, mga minamahal, ay magsitumibay. Di ba sinasabi pa ng kasulatan, pagpapalain tayo ng mahal na pagkagalingin ng ating mga karamdaman, babaguhin ang ating buhay, bibigyan tayo ng kapayapaan. Lahat ibinigay niya na maging ang kanyang buhay, mga minamahal. Masakit pang salita ito, di ba nakakaliw, mga minamahal. Napatunayan ko yan, mga minamahal. Naroon po ako, nagtatrabaho ko. Pag nakakausap ka namin, sir, sabi nila, gumiginawa kami, sabi nila. Kaya ang salita ng mahal na Panginoon ay hindi masakit, mga minamahal. Hindi masakit ang salita ng mahal na Panginoon. Ito po ang nagsisimbolo ng kapangyarihan ng mahal na Panginoon, ang presensya ng mahal na Panginoon. Upang tayo, mga minamahal, ay tumatag sa pananampalataya, kapangyarihan, pag-ibig, sumagana sa atin. Hindi ba tumitimo sa atin ang salita ng mahal na Panginoon? Nasaktan ba tayo? Hindi. Naaliw tayo, mga minamahal. Kaya mapapalad po tayo, mga minamahal. Ang salita ng mahal na Panginoon ito, hindi masakit, kundi pag-ibig, mga minamahal. Santiago 1, last 2 verse na lang po, mga minamahal. Santiago 1, 23, 24, 25. Ganito po pagkasabi, sapagkat kung sino man ay tagapakinig ng salita at hindi tagatupad, ay katulad siya ng isang tao na tinitingnan ang kanyang talagang mukha sa salamin. Sa 24, sapagkat minamasdan niya ang kanyang sarili at siya'y umaalis at pagkadakay kanyang nalilimutan kung ano siya. Ngunit ang nagsisiyasat ng sakdal, nakautusan ang kautusan ng kalayaan at nananatiling gayon, na hindi tagapakinig na lumilimot, kundi sa tagatupad na gumagawa ay pagpapalain ang taong ito sa kanyang ginagawa. Amen. Maliwanag po, mga minamahal, kailangan tagatupad po tayo. Ang mahirap, mga minamahal, hindi upang saktan ko ang damdamin ng bawat isa, mga minamahal. Kung narito tayo, mga minamahal, ay banal tayo, mga minamahal. Pinag-uusapan lahat. Espiritu, mga minamahal. Kung tayo naririto, mga minamahal. Ngunit paglabas na natin, mga minamahal, nakalimutan natin na tayo galing dito sa banal na gawain. Katulad ng pagsasalamin, mga minamahal, nakikita natin ang ating mukha. Mga minamahal, pagtalikod natin, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal. Andun na tayo sa pakikipagkaibigan sa sanlibutan. Sa mga salita ng mga mahahalay, mga minamahal, sa paghawak ng mga silpon, ng mga bagay, mga minamahal, na makalaman, mga minamahal. Chismis doon, chismis dito, mga minamahal. Kung narito tayo, mga minamahal, kabagan ng mahal pa yun, talagang kumikilos ang ating pinakamamahal pa yun. Kaya paalala po, paglabas natin, mga minamahal, ay dala pa rin natin yung pinapangaral dito. Kailangan po natin ito pa rin ang salita ng mahal na Panginoon. Sapagkat sabi nga po ng pinag-aaralan natin, mga minamahal, tayo'y hatulan, mga minamahal. Una sa paghatol dito sa bahay ng mahal na Panginoon. Paalala po, mga minamahal. Last verse na lang po, mga minamahal. Dito po sa Hebrew 3:5. Last verse po, mga minamahal.
praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Hebreo, Kapitulo 13, ang talata po ay 5. And praise the Lord. Mag-ilag kayo sa pag-ibig sa salapi, magsikasya kayo sa inyong tinatangkilik, sapagkat siya rin ang nagsabi, sa anong paraan ay hindi kita pagkukulangin, sa anumang paraan hindi kita pababayaan. Amen. Praise the Lord. Well, nakakalungkot po na bagay minsan mga minamahal. Hindi naman nila lahat mga minamahal. Alam niyo po ang pagdami ng kayamanan, nagtitimog tayo ng kayamanan, mga minamahal. Ay may sinasabi na mahal pa na ang pag-ibig sa salapi ay hugat ng uri ng kasamaan ng tao. Yan po yung nagaganap ngayon mga minamahal. Walang matuwid, wala. Mga minamahal sa mga taong walang espiritu na mahal na Panginoon. At tulad natin ng ating namiminuno sa ating bayan ng katwiran, ng mga hari, mga presidente, at huwag tayo magtangi ng tao, mga minamahal. Sapagkat kung nagtitipon tayo ng kayamanan, mga minamahal, totoo po yan. Mawawala, mga minamahal, ang unang pag-ibig natin, mga minamahal. Mababagabag ka sa dami ng iyong kayamanan, mga minamahal. Sa pag-iipon mo ng kayamanan, hindi ka makontento, contentment ay wala sa iyo, mga minamahal. Kaya ang unang mong pag-ibig, mga minamahal, wala po talaga, mga minamahal. Kaya nga po yung sinasabi ng banal na kasulatan, siya din nagsabi na hindi tayo pagkukulay, kung naman tinatangkilik natin mga magkasya na tayo, sapagkat hindi naman tayo taga rito, mga minamahal. Sanlibutan ito ay malapit na, mga minamahal. Ang Amerika, mga minamahal, sa dating Department of Defense, mga minamahal ngayon, Department of War na. Bakit? Noong magsama po yung mga malalaking bansa na laban sa US, mga minamahal, pinalitan ng bansa ng Amerika, hindi na Department of Defense, Department of War. At yan po yung nakakatakot na bagay, mga minamahal. Kakaroon ng digmaan, mga minamahal. Grabing digmaan, mga minamahal, halos mapulbos na, mga minamahal. Dahil sa nuclear weapon, yung mga royal na ginagawa nila pamuksa sa tao, mga minamahal. Buong mundo na, nagkakagulo na. Ngunit mauuna ang pagdagit sa mga banal bago maganap ang lahat na yan. Kaya nga, wala na pong dahilan upang tayo manghihil at manupaypay, mga minang kaliwat kanan, mga minang nasusunog ng mundo, bundok, binabaha, disyerto, binabaha, mga minamahal, lubog na. Buta nakakatakot yung lindol na darating. Malamang yan, lindol na yan, mga pagmumula niya, mga nuclear weapon, mga minamahal. Pag sabay-sabay na yung malalaking bansa na magkaani, mga minamahal, didilim talaga. Didilim, mga minamahal. Ang lupa, hindi magbibigay ng liwanag. Maging ang buwan, magiging kulay at dugo. Totoo po yan. Alam niyo po, nung pumutok yung bulkano dyan sa Pinatubo, pumutok po ng hapon yan, hindi na nagbigay ng liwanag. Alas 3, tumidilaok ng mga manok. Hindi nagbigay ng liwanag hanggang sa magdamag yan, mga minamahal. Kinabukasan na po, mga minamahal, bago nagkaroon ng liwanag. Isang pagputok lamang ng bulkano yan. Paano kung ang bansang niya, mga minamahal na mga matitinding, mga armas, mga minamahal. Napakalaki, napakatindi talaga, mga minamahal. Kung magsabay-sabay po yan, mga minamahal, mga rocket, mga minamahal, mga missiles. Sino mga kasalubong niyan, mga minasadami, katulad ng patak ng ulan, mga minamahal. Ang mga bumbang yan, mga minamahal. Kung yung Pinatubo, alas 3 pa lang, titilaw ka ng manok, kinabukasan na lumiwanag, tutupo yan. Andun po ako, mga minamahal, kala ko kung ano na mangyayari sa mundo. Kaya paano ko lang kasabay-sabay na yan, mga minamahal. Kung pinaintulot ng mahal na Panginoon, kaya magpakainit po tayo, darating na, mga minamahal, ang pagdagit sa mga banal, mga minamahal. Kaya po rin po, mga minamahal, napahaba ng konti, mga minamahal, ipagpapaala naman po sa atin, lalo po sa mga nakikinig, mga minamahal sa ating mga kapatid, wala po dito. Kaya nga sinabi yung mga anghel na mahal na Panginoon ay kasama natin dito, akyat panaong kasama natin dito. Paano ko? Nasa trabaho pa yung negosyo sa pag-aaral, kasama niyo ba ang mahal na Panginoon doon? Hindi. Ay, yung mga anghel ang babanday sa iyo, yung mga upuan na yun, nariyan po sila. Nakatayo sila, hindi lamang natin nakikita, mga minamahal. Yun po yung katotohanan. Kaya huwag natin pigatiin ang Espiritu Santo. Kaya tinatawagan ko na po, mga minamahal, ang ating mahal na kapatid sa papuring ani na iaalay po natin sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Purihin po ang kapurihan sa kalwapihan sa ating pinakamahal na Kristo po, ma'am. Sa
kay ganda raw ng langit. Mga mansyon ang naroon sa may ginto. Kagandahan nito'y walang wakas. Sabi nila wala nang kahirapan. Pagdurusa at hinagpis ay mapaparang. Kaya ngayon ako'y dumadalangin sa Panginoon, ito ang aking hiling. Ang magkapiling ka, Jesus, sapat para sa akin. At sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin, kaya't pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon, at magkapiling natin siya kailan pa man. At sa piling niya'y may buhay na walang hanggan. Sa paglilingkod ako ay hindi manghihina. Sapat na sa akin ang nalaman. May langit pala doon na naghihintay. Ang magkapiling ka, Jesus, sapat na sa akin. At sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin, kaya't pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon, at makapiling natin siya kailan pa man. Ang makapiling ka, Jesus, sapat na sa akin. At sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin, kaya't pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon, at makapiling natin siya kailan pa man. Mga minamahal, kaunting panahon na lang. Kaunting panahon na lamang yung ating pagtitiis. Darating na ang ating pinakamamahal na Jesus. Mauuna yung mga natutulog, mga minamahal, sasalubong sa alabang. Kasunod tayo, mga minamahal. Kaya't kunting tiis na lamang, mga minamahal. Lahat ng ating gawa, mga minamahal, ito ay may kabuluhan sa harap ng mahal na Pinoon. Nakikita ng mahal na Pinoon lahat ng ating ginagawa. Yung ating pagtitiis, mga minamahal. Yung ating paglalakad papunta sa banal na gawain, walang pamasahe ating nilalakad. Nakikita ng mahal na Pinoon kahit wala tayong makain. Tayo'y nagpupuri sa Kanya. Kahit wala tayong maisuot, mga minamahal. Kahit tayo pinag-uusig, mga minamahal. Kahit sinasabihan tayo, mga minamahal, hallelujah, ng ating mga labot, mga kapitbahay, tinatawag tayong congressman. Saan tayo mag-aanak sa kasal? Saan na naman ang binyag na pupuntahan natin, mga minamahal?
kunting tiis na lamang mga minamahal. Makakapiling na natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Makikita natin siyang mukha at mga minamahal. Makikita natin ang mukha ng ating dakilang Diyos. Hindi masasayang lahat ng ating mga pinagpaguran, mga minamahal. Kahit sa ating pong mga minamahal, hallelujah, mga bisita, beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, kailangan ng bawat isa si Kristo. Kailangan ng bawat isa ang mahal na Pinoon. Sapagkat mga minamahal, kailangan natin ng kaligtasan. May 4, hallelujah, na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Ikalawa po, hallelujah, ay ang pagsisisi. Ikatlo po mga minamahal ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos. Ika-4 ang bautismo sa Espiritu Santo. Sampalatayanan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, siya'y Diyos, nagkatawang tao, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat ay mga ligtas. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga kasalanan mula nang tayong magkaisip hanggang sa mga oras na ito hindi natin na muli pang babalikan. At tayo magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo sa ikapagpapatawad ng ating lahat ng mga kasalanan at tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan, mga minamahal. Kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Lahat tayo nilikha ng ating pinakamamahal na Panginoon, subalit hindi lahat ay anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ating pinakamamahal na Panginoon na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Kung ating napanood kanina ang ating pong mga minamahal mga awit sa kanilang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang iba'y umiiyak, hindi sa kalungkutan kundi sa kagalakan. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Yan po ay bautismo sa Espiritu Santo. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po'y ating mararanasan. Ibibigay ito ng ating dakilang Diyos kung tayo maglilingkod ng may katapatan hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Napakahalaga po nito, mga minamahal, sapagkat ito'y selyo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito'y selyo. Ito po, mga minamahal, ay simbolo na tayo pag-aari ng ating pinakamamahal na Panginoon. At bilang pagsuko sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, itaas po natin ating dalawang kamay, ipikit ang ating mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong kabang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw nito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami ito pong manalangin. O dahil kilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po namin pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdi Estrada Almeda, marami pong salamat, Malapinoon, sa mga kaluluwa na binigyan mo ng pagkakataon makalapit sa iyo, Malapinoon. Kabagan mo po sila. Iligtas mo po ang kanilang mga mahal sa buhay, Malapinoon. Pag-ingatan mo po sila. Panghawakan mo po sila ngayon sumuling pagbabalik, Malapinoon. Sa panggalatang panalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdi Estrada Almeda, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Tayo po'y dumako, mga minamahal. Hallelujah. Sa ating personal na pangailangan. Hallelujah. O dahil mapagpala namin ang mga Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po namin pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdi Estrada Almeda, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin sa iyo, Malapinoon. Kabagan mo po ang bawat isa sa amin. Patuloy mo po kami palakasin.
palusugin, pabayin pa po ang aming mga buhay, pagalingin mo po ang aming mga karamdaman, i-provide mo po ang aming pangailangan sa araw-araw, Malapinoon. Tulungan mo po kami na aming papaglabanan lahat ng aming mga kainaan. Tulungan mo po kami, Malapinoon, na aming masunod ang iyong banal na kalooban sa ganang aming hindi po namin kaya, Malapinoon. Ingatan mo po kami sa lahat ng gawa ng kaaway, sa panggalatang dalayan na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Waldes Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong mga minamahal, ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman, dalawang kamay itaas, problema sa pinansyal, problema sa ating mga mahal sa buhay, nais nating ilapit sa banal na paanan ng ating pinakamamahal na Jesus. Banggitin po natin isa-isa mga minamahal, ang mga demonyo na karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, diabetes, cancer, leukemia, sakit sa puso, tuberculosis, kidney trouble, liver cancer, cast-out, mga panlalamig, panlulupay-pay, panghihina, demonyo ng kahirapan, cast-out, in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga binamahal. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Hallelujah. 3 times jump, mga minamahal. Sabay-sabay po tayo, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang lahat ng kapuri't pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. At para po sa ating pong mga announcement, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder Alvin Reyes, panguna po sa altar call. Magandang hapon po mga minamahal sa mga bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain ni Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ganoon din po, hallelujah, sa ating mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Guillermo Buiner, at sa kanila pong mahal anak, Ate Baisnier. Sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon. At ganoon din po sa buong beloved Almeda family. At atin din pong dubling pagrespeto, pag-alala sa magininto ang aral at turo ng ating beloved Honorable Pastor Willis Rad Almeda, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at higit sa lahat ang pagbati, pagluwalhati, pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa mga regular na announcement, ang ating pong banal na gawain dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Miyerkules po mga minamahal, mag-start po 1:00 ng hapon at matatapos po 5:30 po ng hapon. Friday overnight mga minamahal, mag-start po 9:00 po ng gabi ng Biyernes at matatapos po ito 6:00 ng umaga, araw po ng Sabado. 3 days fasting po mga minamahal ang katumbas ng overnight mga minamahal. At Sunday General Worship, mag-start po 9:00 ng umaga at matatapos po ito 3:00 ng hapon. Ang address po na ating banal na gawain dito po sa 157 Baybay Mamarlao along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At kindly panoorin po natin mga minamahal ang ating TV program, ang Jesus Miracle Hour, na nandyan mga panood natin na ating beloved parents in the Lord, ang nangangaral po dyan mga minamahal. Dito po sa Pangasinan, mapapanood po ang Jesus Miracle Hour sa PTV Channel 8 tuwing araw ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang 12:00 ng madaling araw. At wag po nating kalimutan mga minamahal na idaan sa ating information mga minamahal, 5 piso, 10 piso para po sa suporta sa ating television program at radio program mga minamahal, na marami na po tayong mga kapatid na na-save through radio and TV program mga minamahal. Napapanood nila at napakinggan nila ang Jesus Miracle Hour. At tangkilikin po natin mga minamahal ang ating banal na gawain dito sa San Carlos City, Outreach, Pangasinan, ang GMCIM San Carlos City, Pangasinan. I-review po natin mga minamahal yung ating mga banal na gawain dito kaysa manood tayo ng kung ano-ano pa po mga minamahal. At sa mga nais po magpa-counsel sa beloved sisters, kindly po lumapit lamang po kayo sa
information na mga minamahal at handa po kayo paglingkuran ng ating beloved Ate Vines Nier at sa mga beloved brothers po na nais pong magpa-counsel, kindly lumapit lamang po kayo sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at handa rin po kayo nila mga mahal nga paglingkuran at maghayo po tayo mga minamahal. Ipaluwa po natin mga minamahal yung ating mga kapatid na hindi na po natin nakakasama, sabihin po natin sa kanila mga minamahal na namimiss na sila ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lalo na mga minamahal na nalalapit na po ang 25 years silver anniversary ng Talipaw, victorious anniversary mga minamahal. I-share po natin ang kabutihang ginawa ng Diyos ng ating mahal na pastor doon sa Talipaw, Hulo-Sulo mga minamahal. 10 ng mga 12 prayer warriors, mga minamahal, patotoo natin yan. Hallelujah. At kabilin-bilinan po ng ating parents in the Lord, na huwag pong magliban sa gawain nating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sikapin po natin mga minamahal, ihakbang natin yung ating mga paa habang may panahon pa na may kalayaan pa tayo mga minamahal, na purihin siya, luwalhatiin natin siya mga minamahal, sama-sama dito sa ating pastoral house mga minamahal. At sa mga nais pong mag-alay po ng pag-ayuno, open po ang ating pastoral house, at sa mga nais pong makijoin pong magpuri, lalong open ang ating pastoral house. Then after po na closing prayer, mayroon pong lihans, kaya manalangin na po kayo sa inyong kinaroroonan mga minamahal upang pagdating dito sa harapan ay mas lalo kayong pagpalay na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At kung wala na pong karagdagang announcement dati, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved Elder Marlon de Vera sa closing prayer po.